And uh, pwede bang ano, uh, every time mag session tayo, uh, if ever makalimutan ko mag-record ng session, pwede bang isa sa inyo mag-remind sa akin? Just in case, no, hindi, hindi ko maalala. Okay lang ba? Okay, thank you for the feedback. Okay, so let's start. So you're seeing my screen right now, no? Uh, itong, um, this is actually module uh, practice problems 2 and 3. Uh, practice worksheet I should say two and three no. Okay. So karamiyan sa mga sa new lesson natin is all about uh, circles and arcs now. And um, we we will also be looking into polygons, you know constructing regular polygons. Yeah, that was uh, inscribing and circumscribing that was yung second half ng, ng lesson that also I'll be dividing it into two. no So yung first is yung uh, yung practice pra, practice modules 2 and 3 tapos yung next is yung practice module 4 so yung practice module 4 uh, will be dealing with tangents naman doon sa lesson na yun so we'll probably take a short break in between the two uh, lessons no? so um, <clears throat> let's start uh, with ito muna circles and arcs muna okay uh, thank you RJ uh, for the feedback no? Okay, let me set up my layers. Okay, so at all this is, and I'll have my compass. So, this is the, uh, we are given an arc. So, this is arc, uh, we call this as arc AB, no, because it has an endpoint. So, uh, it has endpoints, as you say. So, um, ang label ito is arc AB, and we are to find the center of arc AB. Okay, so I won't discuss the theory again, pero uh, you you can read it read about it in more detail. No? And let me just check. Kung... I wait. Sorry. Yeah, okay, just ko lang yung brush ko, guys. No, kasi naka... Pa... on yung pressure na. Okay. Yeah, I think that should do well. No? Let me lighten it a bit. Light. Yeah, I think that's a good size now. Okay. So <clears throat> when we have a an arc A B, we in natin is uh a Latin maganap na ng two chords uh so that we can produce the uh, center now. So the, uh, I'll just rough draw it now. So paragany, if you have two chords and you take the perpendicular bisector of each chord, ganyan, where it intersects. Is actually the center, and in fact, you can take any chord. No, so for example, if I take another chord, the perpendicular bisector of this new chord will also intersect the center. So again, since uh, in in ES one or in in geometry in general, no, for you to be able to find a a point, kailangan lang ipa intersect mo yung two at least two lines. So you can have more, but uh, two lines is the minimum no, para maghanap ng isang point. Okay, so. gagawin natin dito is um, what I'll do is I'll take my compass. So ito hopefully mas may imagine na yun nyo na yung ano no, ginagawa ko with my new improved compass. No? So for example, if I do something like this, so ang gagawin ko muna is I'll create a parang random chords lang. No? So I can do and uh, This is uh actually you can take any arbitrary chord, no say sabi ko nga, any chord will, if you take the perpendicular bisector of that chord, it will always intersect. I don't know. So we can take random chords. But what I like to do to minimize the number of uh param um adjustments, sa compass ko, what I like to do is create chords that are of equal uh distance. No? And this will make sense later on, paka in natin. Or hindi nyo siya equal talaga no. So I can just estimate, so for example. Uh if I estimate something like yung first chord ko, And let's just estimate uh somewhere here, no? That's uh that's around equal. Tama? So um why I choose to do this na gusto ko equal yung chord lengths ko is because para paga uh, ginawa ko tong, uh, perpendicular bisector ning tong isa since they are of equal length or almost equal length then i can recycle so, so sort of uh, in a manner of speaking no pwede ko i-recycle yung um yung itong compass lens na to doon sa kabilang side kasi equal na sila eh. okay so maybe you'll understand it more if i ano uh, I no oh. okay for example ganyan, no? so i'm putting it there and again pag perpendicular bisector ang gagawin natin is we uh, place it you can connect it or you, you can choose to connect the course no para mas makita siya, or pwedeng hindi connect so for the purpose of this uh, lesson no let's just connect them para mas malinaw so i get something like that um, malinaw and connect natin siya okay so um Gagawin natin, di ba, pag perpendicular bisector i-adjust natin siya slightly larger than half, the estimated half mid midway point to. Para pag nag-strike tayo ng, ano, if we strike uh, two arcs dito and dito sa side na to, we'll be able to get an intersection point to. Okay? So, I'll choose this one. So, eto. Uh, so, I'll strike two arcs dito. So, one dito sa side na to. So, something like that. Oop. And siguro pa rin kayo ibabatong para nasa ibabaw yung construction lines ko. Tapos, ikot natin. Strike din tayo ng isang arc dito. Tama? So, somewhere pa ganyan. Strike there. Tapos, lipat natin yung compass natin. Yan. Yan. Tapos, ikot natin siya. Para ang gagawin natin is mag-strike naman tayo this side naman. Pa ganyan, tapos Tama? Tapos, somewhere there. Tama. So now, dahil sinet ko, specifically sinet ko siya na almost equal tong dalawang chords na ito. No? And in fact, pwede nyong gawin is gawa kayo ng compass of the same length para sure talaga kayo equal siya. I can actually recycle uh, this compass length. And eto, since I'm already here dito sa point na to, pwede actually ikot ko na diretsyo papunta sa kabila. So I can do something like ganito. No? Pwede i-diretsyo ko na rin mark ako dito sa side na to and dito sa side na to. So, in that way, parang nakatipid kayo ng number of movements, no? And again, uh, dito sa ano, TS1, whenever you, kung mas minimal yung amount of adjustments na ginagawa nyo, minimal din yung error na uh, nangyayari, no? So, dito, I'll do something like that, no? Dito, tsaka dito. Okay, so that will give me arc here and another arc here. Ayan, no? Tapos so, lipat natin. Oh, oops, mali. Compass. Lipat natin yung compass. Sa so, kabilang side para ma-strike natin yung last na pair of ano no, construction lines. So, dito and dito. Okay? Now, if I connect these two points from here to here, then extend it. So, again, ang gagawin ko is i-connect ko to, i-extend ko yan pa I should uh, have uh, one of the lines And if I connect also this one, then I should get the center. Okay, so let's do that. line tool natin. If I do. Oh. Okay, ganyan, us extend kursha, also uh, this way. Ganyan. So yung intersection point nila. So let me just, no, no, no Para i-darken ko lang konti para mas makita nyo. Ayan. Then this intersection point here is the center. So ito na yung center natin. Okay. So whenever we label points pala class, no, we always mark it with a uh, cross symbol no, para mas madali siyang makita. So dito, in this case, uh, hindi na masyadong necessary ang cross kasi kita naman kung uh, due to these uh, two intersecting lines, pwede naman. Pero if you uh, if you label it as a final answer, so kunwari, i-label na natin to kasi determine the center lang naman tinatanong, no? So I label label it with white kasi uh, probably darken it a bit, no? May ganyan. So kung gusto ko nang i-label to as final answer, lalagyan ko ng cross dapat. So in in paper siguro since lighter tong ano no tong Dalawang ano, lines. Something like that siya. Oy, mali layer ko Anyway, parang siya. Okay? So that is finding uh, the center of an arc. So you just need two chords. Take the perpendicular bisector. Then you can get the center. Okay? Okay tayo dito, no? Seems simple enough. Naman ng lahat. Okay. I see uh, marami naman nag-thumbs up. So thank you for the feedback. So, let's proceed with this one again. So, instead of given an arc, ang binigay sa atin is three points. Tapos, gusto natin na mag-create uh, ng isang circle or isang arc na dadaan sa three points na to. Okay? So, if you look at it, it's it's similar to this method, no? If, if, kasi if you look at it, ito, actually, itong chords na to are just made out of three points lang din. So, pwede, ang gawin natin is, we can do, Connect this one. Let's connect natin yan. Paganyan. Now, by connecting the three points, I have essentially created a chord, no? Or two chords. Dama? So, itong two chords na to, if I get the perpendicular bisector, paganyan and paganyan, then I can produce uh, the center, and from that center, I na uh, mag-create nung circle. Okay? And this center should be equidistant to all three points. Dama? So, let's try to do that. Ah, uh, kunin natin yung compass natin ulit. So, gawin natin is uh muna, let me zoom in a bit, no. So, let's strike an arc. Paganyan. Ah, uh, no, sorry. Ilakayan muna natin um some, something like that, no. And um fortunately, itong two uh, chords na to, they are almost of equal length. So, I think I can I can get away with recycling this uh, arclet no so just to be sure I'll just increase it a bit now. so I'll strike one oh, oh. so I'll strike one uh, arc here and another arc here tapos lipat ko siya okay so oh. okay, zoom in tatin Yan, tapos bagaimana? lipat natin yung compass kabilang side naman Ayan. Let's strike another arc this way this way and that way Now since nandito na ako, pwedeng mag-strike na rin ako ng arcs dito no. So this and I think pwedeng actually gamitin ko ulit yung ano no. Ito, extend ko lang siya nang Okay. Tarang so, ganyan. Tapos, lipat ako one more time. Ito. And ang gagawin naman natin is uh ikot natin tong compass natin oh. Gano, strike tayo sa dito at isa dito. Okay. And let's zoom in. So dapat lang hindi kayo ma-confuse guys. No? Kasi ito, itong same arc na to gagamitin natin for both uh, dito sa itong chord na to and itong sa chord na to. Okay. And baka mas maganda kung ginawa ko is different. Ah, di, okay lang pala. see let's do a different color detail okay so the first uh line nothing is this line right here no, at if you connect like this two and in second line nothing is if I connect this one and this one. So we should get an intersection point niya is somewhere dito, ito sa dito na sa point na to. So we find the center. Tasha. Tapos. What I'll do is. Um, from here, pwede na mag-create ng compass. Uh, If I take my compass, no? Ito. Put it in the kung saan ko, saan center ko, which is dyan. Tapos, I'll adjust it such that it reaches um, my points, no? So, it should be equidistant. Parang ganyan. You notice na, ito, equidistant siya this center is equidistant to this one this one this point and this point right here so if i uh, wait if i remove again so you'll see that this is actually my final answer no? so i can probably duplicate this duplicate along let's go in that I'll just change the color of this line. No? So, kasi final answer to, let's do white. Tapos, increase natin yung po mga ganyan. So, that's a final answer. So, if I hide my compass, ito na yung magiging final answer ko. So, the instruction was to draw a, I don't know, draw a um, arc or circle. So, you can draw A whole circle or pwede rin. Another option is if you want, pwede arc lang din yung drawing nyo. So if I draw an arc, so hanggang dito lang. So pwede kong i... So pwede ang gawin ko. Tama. So pwede ang gawin ko is uh, burahin ko lang to. so dyan lang. since that's the instruction to just draw either an arc or a circle that passes through all three points okay so okay tayo dito So, very similar yung methods no and um, uh, finding a uh, two chords tapos get the perpendicular bisector of the two chords tapos uh the perpendicular bisector should intersect at the center no okay okay tayo dito sa ano uh Circles and arcs. Okay. Uh, I see three. then thumbs up. What about the rest? Okay, batayo. Okay, dumami na yung thumbs up. So thank you for the feedback. So let's proceed with the rectifying an arc. So what does rectifying an arc mean? Rectifying is basically parang straightening out an arc. No? Essentially, what we're trying to do is we want to be able to place this uh, or uh, ang goal kasi ng rectifying an arc is to measure its length. No? So usually, um, pwede sa uh, instructions, it's it's not explicitly state, stated as rectifying an arc. No, pweding ang instruction can be something like measure the distance uh, from A to B or measure the arc length of AB. So if you were to measure this arc length, parang mahirap no kasi paano mo measure siya wala ka namang ruler na that curves uh, exactly the same way as this one tama so the the way we can measure this is if we can straighten out this uh, ab so for example if we were able to construct a line that is of equal length kumbaga is straighten out natin siya ng paganyan then we can measure the distance okay so that is what we call as rectifying okay so for us to be able to rectify Uh, essentially uh, essential na hanapin muna natin yung center ng arc so this is uh, important. No? so we again take uh, we again take two chords so i, I can start dito sa ano no? so maybe something like dito hanggang dyan. tapos so that seems good enough or so medyo kitayin natin para pwede natin gawin yung technique kanina na nag-recycle tayo ng ano compass length. Okay? So I'll, I'll take my compass. Tapos uh, I think medyo na imagine niyo yun na yung compass no. So okay lang ba na hindi ko na ipakita tong ano? Okay lang ba hindi ko na ipakita yung parang vector image ng compass? Na-imagine nyo na ba? Okay, mukhang na -imagine. So I can just uh, turn off this compass, no? Para ito na lang, parang circle yung, yung kita, okay. So if I have something like this, oh, then I can and for once, sa. Okay. <coughs> so uh, again, if you're doing this, kailangan lang natin is eh, something like. Um, I can start here So to do this, para perpendicular bisector slightly larger than estimated midway point. So I think that's good. So, or I can do, or yeah. Okay. So I'll mark two points here, uh, two arcs. Jan, jan. Tapos move my compass. Then... Then I can strike an arc here, another arc here. post another arc dito, and another arc dito. Okay. Okay. So, and lastly, pade ko move yung compass ko without changing its uh, length, no? Without changing its length. Pwede ko nang i-move siya sa final position. Diyan. Ayan, medyo mali yung... Oh. May konting discrepancy sa ano ko to. Dapat pala menu. bring it, extend it to somewhere dito pala dapat siya. Ayan. Yeah. So, I can place it here. Tapos, mark off my final pair okay now let me hide my compass let's uh, draw this i don't know draw it out bito chaka then i can find the center then let me mark this uh, i'll just mark it as center no so the yung center point ko. okay so from the center point gago natin is we want to create a tangent to either of the endpoints no because that's where we want to mark our line no? so so uh, or that's where we want to rectify the arc no? so can actually in dito tayo gumawa or can dito tayo gumawa but the way uh, this um image is laid out, no? Uh, I think, mas malaki yung space natin to work with if we do something like, nandito tayo. Kasi dito, medyo bitin yung space dito, no? And we'll be extending. So, baka makulangan tayo sa space. But if you have a large space, you can do either, no? Pwede dito sa side na to sa A or pwede sa side ng B. Okay? <clears throat> so, what we do is, to create a tangent, so a tangent point is, uh, or a tangent line is a line that that Such as an arc or a circle at exactly one point lang, and we call that point as the tangent point. So, gusto natin na uh, mag tangent siya dito sa point B, okay, which is one of the endpoints of RKB. So, to do that, we we actually have to do is create a radius, no? If you connect this, create a radius. Tapos, I'll extend this radius here, right? No, no. So, so extend kalang siya. Sa Now if I create a perpendicular line passing through point B uh, pa perpendicular to this radius I can actually create the tangent line. Okay? Kasi isa 'yan sa properties ng tangent line, no. Tangent lines are always perpendicular to uh to to the radius, no, of the circle or arc. Okay? So, uh to do this uh, perpendicular line what we'll have to do is kailangan natin siyang i uh, gagamitin natin yung perpendicular bisector na technique. No? So, we can do ganyan. Oh, we'll do equal. So, let's take my compass. And let's just do a small one. No? Something like ganyan siguro. So, hopefully, na naalala nyo pa yung technique na to, guys. No? So, we do something like that. Tapos, <coughs> lipat natin yung compass natin. Uh, there. Tapos, increase natin yung size. Probably ganyan. Then, mukhang mas malaki yung space ko sa baba. No? So, I'll just do uh, dito sa baba. Okay. Dito na lang ako sa baba mag-work on. So, I can strike one arc there. Lipat yung compass. Tapos, I'll strike another one. Uh, dito. Okay? Parang ganyan. Now, let me hide my compass. And again, di ba kasi na, kung naalala nyo, kaya hindi ko na ginawa yung dito na side kasi um, to create a line, we only need two points. And given naman ako ng isang point na to, itong tangent point na to. So, pwedeng, ang i-coconnect ko na lang is ito and ito and just extend it upwards. No? So, I line my ruler up with these two points tapos extend ko lang. This is now my tangent line. Okay? So, dito, I think, kung i-rectify -re ko to I'll be using a bit more space no so mga extend ko na ganyan para sure ako na maka-capture ko yung buong length ng rectified uh, yung rectified length ng arc na to okay so uh We've done the tangent line. Okay na tayo dyan. We, uh, we found the center. We done the tangent line. So, ang gagawin na natin is connect natin tong arcs na to. Okay? So, uh, endpoints, I mean connect natin yung endpoint and what we'll actually do is extend natin yung endpoint na yan. So, if I have, ganyan, extend pa lang siya, no? I'll extend this endpoint. Ganyan, Tapos, I'll extend it to a point that is uh, half the distance of this uh, chord AB. Okay, so ito yung chord AB ko. Uh, kunin ko yung midway point niya. So, let's use up my compass again, no? Kunin natin to. Tapos extend natin siya. Lakihan natin siya. Mga ganyan, no? To get the midway point. So, I'll be using a larger na ano dito, no? I think somewhere dyan. Tsaka dito. And para hindi kayo malito, I can probably do another color, no? medyo madami na tayong construction lines. Yan. Ipat natin siya sa kabilang side naman. Again, uh, ang gagawin ko lang is I'll just divide the um, the cord AB into two equal portions. So, this is necessary because um, yung distance na yon yun yung i-extend natin dito sa point uh, sa itong parang extension na ginawa natin. Okay? So, if I connect this to ito siya, I can now copy this length, no? Ang gawin natin is we copy the length. So, we can do this way or this way. Hindi dapat magmamatter, no? Sige, since nandito na tayo sa uh, endpoint B, then might as well dito, dito na natin i measure yung distance. So, that is the halfway distance. Okay? So, ganyan. So that uh, we copy that distance. So from here, copy natin siya into this distance. So uh, since uh, I've laid out my compass na circle siya, so parang iikot ko lang siya sa kabilang side. Tama? So etong distance na to, this distance is the same distance as this one. So extend ko lang siya by uh, one half the distance AB. Okay? So ito siya. Ito na yung new distance. No? So let's just call this um, uh, B prime, no? let's just call this b prime although sa notes niyo hindi ko alam kung ano yung exact letter na ginamit niya no ah, doon sa ano video mismo pero let's just say b prime yung gagamitin natin it doesn't really matter no arbitrary lang naman yun okay so let's reset our view so now what we do is now that we have this b prime gagawin natin gagamitin natin yung b prime as uh, the center no okay so kukunin natin yung compass natin gagamitin natin si B prime as our center. Tapos, extend natin hanggang doon sa A. Okay? So, ganyan. So, using B prime as the center, uh, tapos, uh, you open your compass up to the point, uh, first point A. Tapos gagawin natin is we now strike an arc towards the tangent line that we have previously created. So if we strike an arc from here to here. So it's strike natin siya dyan, Where it intersects the tangent line is actually the rectified length now. So it intersects it here. Therefore, yung rectified length ko and I'll do a thick white line dito na para to indicate na ito ay final answer. This is now the rectified length. So, eto, this is rectified uh, length of um. What is symbol of arc? I Arc AB. I think the symbol of arc is, and you can check your notes. No, Pero parang Arc AB. Okay, malinaw ba? Okay tayo? Na nasundan naman lang lahat. If ano uh, no, if if it gets confusing just uh tell me in the either in the chat or i-open niyo yung mic niyo tapos sabihan niyo ako kung may malabong portions. Okay? label ng points. Uh, kailangan po ba magpakita ng label of points like yung B prime. Hindi naman kailangan ipakita yung label ng points. Just make sure na kita yung construction lines na uh, binuo nyo nga itong B B prime na to. Although si B prime hindi necessary na i-label nyo siya na ito yung point B prime. Kailangan lang mapakita na something like for example, kung construction lines to, to Kailangan lang mapakita na may ganyan siya. So if I hide my compass. So the moment na nakita ng uh, checker na meron kang ganito. Parang alam na niya na okay, uh, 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 uh na gets ng studyante na kailangan mag-extend up to here to find this rectified line. Tapos if you want pwede din ipakita niyo yung arc dito mismo yung pagdrawing ng arc na dyan. pero ako i just like to keep it simple no so if hindi naman necessary na ipakita yon ang pinakita ko lang yung last uh, portion ng arc dito which shows na in intersect ko siya with uh, the, with the tangent line na na create ko okay and if you want you can also um label this as uh, a prime padirin uh some uh, some students and teachers like to do this no label nila as a prime to and they can say that uh a oh sorry they can say that a prime b the line segment a prime b has an equal length to arc ab Equals equal silang dalawa so you you can say that no length ata anyway parang ganyan, no? Okay so if you want to be specific pa di nilagay nyo length AB is equal to length AB prime you you, you can uh, say something like that or pwede rin i spell out nyo na lang that this is the rectified length of AB prime Okay So for now as iwan lang natin na A prime siya. just to uh, i don't know para at least uh, label yung points natin Pero again hindi naman necessary no unless of course um specifically sinabi ng question na kailangan i label mo yung endpoint ng rectified length mo with ganito, ganito ganito ganyan okay in in ano lang uh, it's always just good practice no whenever it's a final answer tapos meron kayong lines it's always good practice na i-label niyo yung end point yun. so kahit pag pinagawa kayo na, kunwari uh, create a triangle uh, so and so uh, na kailangan yung triangle na to is parallel to ganyan it's always just good practice to label the points. No? So, kunwari, one, two, three. Para if ever, um, kunwari, sa future lessons, no, you'll have some, you'll need to, kunwari, in ARP, uh, line one, two is parallel to AB. Parang ganyan. So, para lang, kita agad kung ano yung ibig nyong sabihin na, uh, ano yung, kung, kung nag nag-state kayo ng proofs, alam namin na, uh, itong one, two yung ibig nyong sabihin. Parang ganyan. Okay? So, it's just good practice, no? not um not always hindi siya always necessary pero good practice na gawin niyo siya. Okay? So that's uh page 1, let's proceed with page 2. Okay tayo dito sa rectifying an arc, wala namang issue no. Wala nang issue. Okay, thank you for the feedback guys. So proceed tayo dito sa this is now page 2 nga ba to? Page 2. Yes, this is page two. So yung opposite naman ng rectifying an arc is uh, laying off an arc. No? So instead of, di ba, ang ginawa natin dito sa rectifying an arc, uh, we are given an arc tapos isa-straighten out natin yung arc na yon para makuha natin yung parang rectified length niya. Opposite naman dito, you are given a length L tapos gusto mong i-follow niya yung curvature ng isang given arc. So for example, itong length L na to, I want to copy it and paste it dito sa uh, Uh, arc AB. Okay, so parang gusto ko na, if this is my length L, gusto ko na mag-wrap around yung length L dito up to the certain length L na yan. Parang ganun yung gusto ko mangyari. Okay, so the way we do that is, na uh, we still need, need to set up the, ano no, kailangan pa rin natin i-set up yung, yung center. Hanapin natin yung center, tapos hanapin natin yung isang tangent line. Okay so uh, I'm thinking if we were to do the uh, tangent line no kung dito tayo nag tangent line uh, mukang magiging uh, problematic siya no kasi uh, mag cross siya dito sa mag-intersect siya dito and baka magulo yung solution so mukhang better na dito natin i-setup yung tangent line on this side kasi may mas malaki yung space natin tama so again class uh, I, I always do this kasi parang in in when we are uh, doing this it's always uh, better no na parang before you actually do your solutions i lay out the muna ko ano yung probable na uh, parang construction lines na create niyo such that I your solution can read better no or I I para sa checker mas mas makikita nila kung ano yung ginawa yung, Because whenever you have parang mga solutions that intersect other lines posible na magulo siya hindi nila makita agad okay So a better solution or a cleaner solution will always um, parang merit on, in on, in almost almost always mas mataas yung score niya pagka mas cleaner yung solution no? so always strive to create solutions that are clean and easily re readable no okay so let's do this uh first step again And let me take my compass no kunin ko lang yung compass ko katabi dito So yeah, gagawin natin is find the center. We but did this a bunch of times, ano? So find the center. Gagawin is create lang tayo ng two chords. And ako, uh, I just like to create chords that are, I don't know, no, um, equal in length para pwede kong I recycle lang yung ano, nya, yung distances. So uh, I think I can create something like that. Tama. Tapos, let's take my compass. And since medyo sanay na kayo, I uh, uh, hopefully by by this point, medyo sanay na kayo gumawa ng ano uh, mga perpendicular bisectors. Pwede ko nang hindi i actually connect yung mga points sa to no. Pwede readily na imagine mo na yun na naman na. I can do this. Ay, sorry. I'll do Uh, halfway point so mga uh, this is my estimate to no? ah, I think that's enough then mark off this point tapos dito rin sa side na to eh okay. tapos lipat tayo sa gitna naman uh, mark off this and that tapos lipat tayo sa oh tama since nandito na tayo pwede tayo mag mark off dito which is I think nandito siguro Okay. Tapos last, lipat tayo sa last. Sakto lang yung ano ko. ya chat chat so ito dapat somewhere uh, mga ganyan pa dapat siya okay and my compass tapos extend na lang natin no so let's extend this one and I'll use this method lang no? mas madali okay tapos kabila naman I line up so parang ganito yung gagawin natin no oh. So sa sa case ko, nirorotate ko yung mismong canvas pero obviously sa inyo, ilaline up nyo yung ruler na to. So I'm just using one of the edges no? ng Photoshop para mas magawa ko siya. So ganyan. Oh. So the center should be somewhere dyan. No? Okay. So I found the center. Now I want to create a perpendicular line. So since uh, medyo Hopefully, sanay na kayo mag-create ng perpendicular lines, no? So, okay lang ba? Hindi ko na ipakita yung, ano, methodology. Ah, uh, by the way, uh, maybe I can show you one more method of creating perpendicular lines, no? So, this method, sige, ipapakita ko dito. We can do the uh, usual method natin na, na pag-create ng perpendicular lines, no? Where we extend the line, diba? The so, usual method natin is we extend the line tapos lagay tayo ng para sudo endpoints such that uh, pwede tayo maganyan tapos create ng perpendicular line. But there is actually another method na hindi to tinuturo sa ES1. No? Uh, or sige, awag ah, na lang. Hindi ko na ituturo na lang kasi baka pag ginawa nyo siya tapos hindi familiar yung teacher sa technique na yon <laughs> baka pala ma-mark ng ah, kumbaga baka i na mali yung sagot nyo. Sige, hindi ko na lang ituturo pero convenient sana yung kung gusto niyo pa malaman kahit hindi niyo gagamitin. Wala lang for sige, ituturo ko na lang din kasi mukhang um, actually ko makikita niyo parang fi... Uh, kasi unang unang nalaman ko tong technique na to, parang sabi ko lang, sobrang convenient naman ng technique na to. So what we do is we ang maganda sa technique na to, you only use one compass length, no? So let's just use this arbitrary compass length. Nato no. Okay, so ganyan. So we use this compass length. Tapos mark off tayo. Uh, Highlighted in green no para makita nyo kung paano yung method. So you do this. Yan yung first compass length mo. I move nyo siya towards that. And tapos uh, I mark nyo siya ulit. Nang ganito. Ah no, sorry, sorry, sorry. Pag pa pala tayo, di... Uh, let me recall the method class. Tidak tentu. Ah, tama, tama. So, we'll mark this one, tas markin tayo na isa dito. So, we, we made three markings. One, two, three. Tapos, lipat natin yung compass natin dito. We mark this one. Tapos, lipat natin yung compass natin again. Dito. Tapos, i-mark ulit natin siya. Nang paganyan. Tapos, mark ulit tayo dito sa taas. Tapos, lipat natin siya Ipat natin yung compass natin ulit. bakit oh, Ipat natin siya dito. And again, mark it this way. Tapos, eh, eto, if I hide my compass, eto actually, if I connect this one and this one, that is the perpendicular line. So, yun, hindi na ako nag-extend, no? And I just use one, uh, ano, <laughs> one compass length, tapos nabuo ko yung perpendicular line. So, medyo cool siya na method, no? Uh, I'm not quite sure lang if if gagamitin niyo siya in in actual uh, plates or or your ano uh, answers kung tatanggapin ng teacher kasi baka hindi sila familiar sa method. Okay, so wala lang. Uh, uh, maybe you can just show it off no sa mga friends niyo kunwari nasa party kayo, sabihin nyo, ah, marunong ako gumawa ng perpendicular lines using only one compass length. So, baka ma-impress sila or something. Okay? So, anyway, uh, i-retain ko na lang to. So, kunwari lang, yan yung ginamit natin na method. Pero obviously, you need to do the, ano no, yung, yung other technique na natutunan natin para mas makakorrect nyo. I can link the video, no? I-link ko na lang yung video kung saan ko nakuha tong technique na to. Uh, para pwedeng yung ano uh, actually maraming mga mga tips and tricks din yung channel na yun. so you can check that video also no? So, so in, ano natin yan that is my i don't know So we've created our tangent line tapos we found the center created the tangent line tapos, ang gagawin natin ngayon is uh, from this uh, tangent line. Okay. From this uh, tangent line na na-create ko, I'll actually divide this into four equal segments, now. And uh, I'm sorry. I'll take one fourth of the given length, tapos was it somewhere dito sa tangent line. So first, uh, before that, I'll have to copy the length of L, no. Eto, copy natin. Copy length L. Length L is uh, this big. Ipat natin na dito and mukhang kulang pala yung uh, tangent line natin so pero we can just adjust this no? So extend lang natin to. Oh. Yeah. So this is length L. Okay? Okay, so from here to here, length L siya. Okay? So you don't have to label this, no? Asi para hindi masyado magulo no? I'll just do ito si length L. That is length L. So now, itong length L na to, I will have to divide this length L into four. Um, kailangan okay, ko makuha yung one-fourth na distance niya, starting from the bottom. No? So, uh, the easiest way to do that is create tayo ng uh, dalawang perpendicular bisector. So, I can just do this one. Ayan. Take perpendicular bisector. Ano ah, so? Yeah. Opitin yung isang line ko pero kailang okay extend pa na lang. So, bitin konti. So, somewhere dyan siguro. Uh, just to be sure, lipat ko na lang. okay. Extend natin konti. okay. Tapos ah uh, wait lang class G. Okay. So ito um now that we have the ano perpendicular bisector, pwede natin connect tong dalawa to. So if I hide, I hide my compass. Ay sorry. Hindi pala. Yung arc of sa kabila. Na ko pala. So, yeah. Mark out there. my compass, and then I can connect these two points now. But, this is my midway point. This one half L do. So, gagawin natin is we create another perpendicular bisector. So, lower natin ito. I think, mga ganyan, uh, this will work now. Uh, this one right here and this one right here. Tama? Tapos, kabilang side naman. Eh, medyo bit din. somewhere dito pala. Dito. Okay. Nasi pa tayo sa kabilang side. Dito. This way and this way. Tapos pwede ko nang i-connect yung dalawang to. Try my compass. Let's connect uh, itong dalawang points. This is now 1 fourth L. So from here to here, this is uh, 1 uh, fourth ng L. Tama? Now, this, uh, this point is important because ito yung gagamitin natin uh, center point. No? So if I take my compass, now I use this as my center point. Tapos, extend ko yung compass ko hanggang dun sa dulo ng length L, no? Dito. Now, I'll uh, use my compass. I'll mark from here. Tapos, I'll strike ka na papunta dyan. And where it intersects this given arc, siya actually yung uh, uh, end point nung uh, parang um, length L na nilay off natin sa arc AB. Okay? So, if I do this, tapos, ilalay off ko doon. And I'll just use green. No? So, you do this. Tapos, ilalay off mo papunta dito. And it should be here. Now, eto ma mahirap siya ano no. Ah, uh, pwede siguro ang gawin ko para mas makita niyo na final answer siya. Is I can create uh, ano na lang. Uh, I can probably create a darker na line na lang. No? So, if I do this. Oh. Eh, obviously, sa, sa inyo, i-compass nyo ito. No? Eh, kaso, hindi din useful pala. Kasi huwag na lang. Hindi ko na gagawin. So, um, eto ang final answer natin will actually be eto no uh, we laid off a uh, length l into this uh, Eto. so I can probably label my points here now so then you can do final answers uh, like this Parang Tapos you can label this point something like um, a prime so if I do a prime and I can just say that uh, the B Ah, oh no sorry. I can say arc a prime b is equal to length l. Pa ganyan. Okay? So mali na ba 'yun? Okay. So ito, oh ito, uh, so 'yun lang yung kailangan nyo aksin tandaan class 'no. Yung etong 1/4 One-fourth pag laying off, tapos dito naman sa ano, uh, this is you extend it by one-half. Dito, parang in mo by one-half dito. no. Ganyan. This is uh, a ko pala to. Op. Op, Yellow. This is actually uh, one-half AB. Okay? So, yan. Ito, 1 half AB. Or pwede rin isipin nyo na itong buong line na to is 3 halves AB. But I think uh, mas madaling tandaan kung ito na lang. Parang in-extend nyo by 1 half AB. So, dito naman, uh, kinuha nyo yung 1 fourth L. Tapos, using that as center. So, ito yung parang ginawa nyo yung center. Okay, Mag-strike kayo ng arc pag punta Okay So, that's laying off an arc. Tapos, proceed tayo naman. Ah, okay na tayo? na uh, Gets ba? Before I proceed, sige, uh, ihano ko lang yung mga common mistakes na ginagawa ng mga estudyante, no? So, common mistake number one is ganito, no? Instead of uh, finding the center, tapos creating a tangent line, minsan, na ginagawa ng mga estudyante is um, hindi na sila nag-find ng center, kinokonect nila itong chord tapos from this cord, tsaka sila gumagawa ng tangent line na ganyan. So yan yung isang common mistake. Parang uh, akala nila radius na to, lalo na pagka ano no, medyo you're given a something like this no kunwari ganyan. Na parang it looks like for example if gaganitin mo tapos kunin mo yung center ah sorry. Um let's just say for example ito yung given chord no. Dito to dito. Parang ganyan. Ay, pangit yun example. Anyway, sige, hindi ko na ibibigay yun. So, parang ganito, no? Ang gagawin nila is, kukonek lang nila yung arc AB. Tapos, from arc AB, gumagawa sila ng perpendicular line dito. So, akala nila ito na yung tangent. So, magiging mali na yung uh, parang rectification niya. Okay? So, always remember na yung para magawa yung tangent, you always need the radius no, that comes from the center. Same goes dito sa, ano? minsan kino na lang to with this one so para na kalimutan ko-connect na lang nila yan tapos tsaka sila kukuha ng perpendicular line na napaganyan so ito ito yung sinasabi ko na hindi masyadong obvious na Malaysia no kasi if you look at it um parang you're, you're tempted to say na etong line na to mukha naman tangent it touches this point at exactly one point lang pero actually ah uh, parang oh, tama naman it touches it at one point pero nag-intersect siya pa loob no and if you ah uh, parang extend this one it will actually touch it at another point parang ganyan. so two points actually siya okay so hindi siya tangent so yun ah uh, yun yung kailangan yung tandaan no uh, na dapat uh, always find the center whenever you have arcs almost always in any method no mukhang kailangan niyo talaga hanapin muna yung center if the center is already given hindi niyo na actually kailangan gawin yung chords na no so there are some cases where in um yung sa exam or plates niyo given na yung center so if given yung center usually given siya as parang ganyan no if you have uh, parang a point here tapos meron kang ganyan usually it means na ito is the center of this arc Okay? So, pag hindi nyo kailangan hanapin yung center. So, you find the center, connected with one endpoint, gawa kayo ng perpendicular, and you create the tangent line. Okay? Okay. Okay, so let's do triangles naman. So, ito, malali lang. Create an equilateral triangle of length L. a uh, uh, given uh, length of a side. No? So for example, itong length uh, side S. Gusto natin mag-create ng equilateral triangle. Actually, sobrang dali lang nito, no? If you take our compass, take our compass, and we copy the distance S, so, yung distance S natin, no? So, what we'll just do is, um, depending on where you want to place the triangle, no? So, you can place it, uh, tama ba? If you do this, you can place the triangle here, or pwede rin sa baba, no? Pero, In this case, masyadong maliit yung space sa baba. So, mas maganda na gawin natin sa taas. So if that's the case, then we strike an arc. Ayun, mukhang hindi kakasya to. Strike uh, an arc dito. Tapos lipat natin yung compass. Strike another arc uh, dito. Then, if you connect this one. If we connect this to... endpoints and I'll use white as my final answer connect this uh, this this will give me uh, an equilateral triangle of length s no so uh, medyo yung scale ng practice worksheet to but anyway s this is side s this is also the same length s okay, that's an equilateral triangle now let's do Uh, a right triangle given the hypotenuse and a particular leg L. So, pagkaganyan, if you have the leg L, then um, it means na dapat uh, perpendicular itong ano na to, no? Um, uh, Di ba pagka meron kang right triangle, dapat perpendicular yung isang ano. Uh, yung small edge yeah at your middle edge is perpendicular to each other now. So one thing we can take advantage of is if you actually look at a circle now not in circle yeah if you look at a circle and you take a diameter now if you take any point and connect it to the endpoints of the diameter you actually produce a right triangle now so for uh, so example if I take this one, Right, right triangle, actually. Let's put it in This is a right triangle. Okay. So, using this property, sobrandalina So, in this case, eto diameter, this is the longest side of this right triangle. Now, this is actually our hypotenuse. So, if we take our hypotenuse, uh, so let's do compass, take this hypotenuse right here. Uh, we take the hypotenuse. Eh, same length lang siya. Uh, conveniently, same length lang sila nung side S. No? So, take our hypotenuse. Pot and let's just uh, lay it off dito. No? So, this is just an arbitrary line. So, and gagawin ko is and kaka ba mukhang mas convenient kung ibaba ko pa. No? So, baba ko siya hanggang dyan siguro. Okay. And, i-create ako ng ano. So, this is length H. Tapos, ang gagawin natin is, we create, kasi gusto natin i-gawing diameter tong ano, di ba? H. So, kailangan natin hanapin yung center of the circle that we will produce, no? So, pwede actually semi-circle lang yung gagawin natin. Kasi upper half lang naman. So, again, for reference, ito yung ginagawa natin. We have a circle. We take a... Uh, this hypotenuse right here. Tapos gusto natin makreate itong semicircle na to para uh, hanapin na lang natin yung point na to. Tapos i-coconnect natin siya. It will give us the right triangle. Okay? So if that's the goal, then kailangan natin mahanap yung center muna which is just half the distance of the diameter. No? So if I, I can do perpendicular bisectors again. Pwede yung ganito. And, and and we can do this way that way Other our compass connected to is now the center now so that to nothing is take a compass place it here let's create time now So, yung semicircle natin. No? So, hindi ko actually kailangang buuin yung sem semicircle. No? Kasi gusto ko lang naman is, if I have this one, gusto ko lang siyang either ilagay ko yung length L. ba diba, May two ways lang naman ng ipoproduce ko nito. No? Uh, wait. ko lang yung compass ko. Okay. Dalawang ways lang naman to uh, ang pwede mangyari. No? Pwedeng ilagay ko yung length L ko dito. pag Or length L ko ilalagay ko pag ganyan. Tama? So, doesn't really matter kung saan ko gustong ilagay. So, let's just say na dito yung small length L ko. Tapos yung medium ko nandito. Uh, yung gusto ko ganyan siya, no? So, pag ganyan, then I'll just have to estimate. I'll say parang ganyan. Or, or, if you want, kung gusto mo buo, pwede naman. Eh, kasi accurate naman yung pagkano yun ng compass, no? Pwede naman buuin yung tong semi-circle na to. For for my case, I'll just do something like this. Kasi ito yung estimate ko na kung saan mag-intersect tong L na to. Sa side na to. So I'll do that. Then I'll take my compass. Copy this length L. Okay. Ganyan. Tapos, mark it off. Like so. outside my compass and now I can connect this line. So and I'll use uh, a white pen to signify na final answer. To. And I can probably oops. yeah, so this is now my final answer now, and I can mark this right triangle. So this length L, this length h Mm. Pwede kong buhin na ito. Going kong white. So yeah, so that's how you do a right triangle given uh, hypoten hypotenuse and one leg. Okay? Okay tayo. And obviously you can do it on the other side no Ah, uh, you can imagine na pwede actually dito ako gumawa. So it's just uh the same answer no, unless of course mayroong mga certain restrictions na binigay yung problem. Okay? Okay tayo dito. right triangle given a hypotenuse and a leg okay so yon. thank you for the thumbs up guys proceed tayo sa next natin uh scalene triangle given the length of each side okay so uh, paulit okay uh, ulitin natin so may mga na so um from the circle ang gagawin natin is sige ibubuhin ko na lang yung circle no, para mas ma-imagine niya siya. So um, let's uh, remove all my lines first. No? So we found the perpendicular bisector so eto na siya. So pwedeng i-remove ko na lang hanggang dyan. Okay. So ang gagawin natin is if we take our compass lagay natin siya sa center eto So this center right here is um, parang midway point ng um, or halfway, half the distance of itong hypotenuse natin which is the length H. Ang gagawin natin is i-create lang tayo ng semicircle. No? So kanina hindi ko lang binuo yung semicircle pero sige ngayon ibubuo ko para mas ma-imagine yun. No? Know? So if I take my semicircle, tapos ibubuin ko to no. So I'll take uh, eto and palitan ko lang yung color niya no eh okay, palitan natin ng white ah uh, yellow na lang kasi yun yung construction line natin no and let's do 5 okay so ito if i take this one tapos ya uh, gagawa ako ng um, semicircle. Write natin yung compass na. No. Okay, so I'll have something that looks like that, no? Okay, so pwede sigurong hanggang dyan lang. May okay, semicircle lang naman gagawin natin. Tama? Yan. So ang gagawin natin, if you have the semicircle now, kunin natin yung length L, which is the other leg, no? And we can do it On either side now. So, since we natin yung from this side, can dito tayo on the other side man. So, if you do it on this side, so I copied the length L. Now I strike a distance again, from here to here. Tapos, this, i can now connect this to now. If I connect this one, that is my final answer now. Parang Okay? ah uh, para just to show na pwede mo actually gawin siya on the other side as well. Pwede ko ilipat tong compass ko dito. Same distance L, no? This is the distance itong L na to. Tapos, I can do, and I'll do a different color, no? Para just to signify na this is an alternative answer. So, pwedeng ganyan. Those are equally acceptable answers no. Okay? So this is length L and this is also length L. Kasi yung H natin siya yung nasa diameter nung semicircle or circle na na-produce natin. Okay? Okay ba? Ah uh, mas malinaw 'yon. Okay. Okay, sige. Mukhang nakuha naman na siguro. Okay. So yun. Uh, tayo dito, no? So we are trying to create a scalene uh, uh, given the length of each side. So to do this gagawin natin is I'll just copy my compass now. Gagawin natin is um uh, kunin natin yung largest side. And this is just the way I do this now. Actually, actually, pwede actually hindi nyo kunin yung largest side. You can take any side that is available to you. No? Uh, uh, in, in experience, by my experience lang, parang it's always easier to draw the triangle pagka yung largest side yung una yung kinuha. So if I take the largest side and I create an arbitrary line, no? and let's create a baseline. No? So kumari. Yan. Okay. Oh. and diba yung um, masyadong kapal yan, let's create a baseline and ilimit natin yung baseline natin hanggang sa length 1 so this is length 1 no? okay, so from this length 1 we'll just take uh, our compass tapos kokopyan lang natin yung two other sides so we take side number 2 yan Lipat natin siya dito. Tapos we draw, we strike an arc, no? So from here. So I'm estimating na magbimit sila somewhere dito. Okay? You can always draw larger arcs, no? Kasi kung compass naman yan, you can draw larger arcs, no? Pero ako, in-estimate ko lang, I'm thinking dito sila magbimit, no? So that's length 2. Ito, uh, length 2 to. Okay. So we, I take my compass again. Copy and si length 3. Uh, po-sila lagi ko siya dito sa other end naman. Uh, if I connect this, all these uh, points, no, itong end points to, tsaka yung last end point na na-create natin, or vertex na na-create natin. then, I have found my scalina. So this is my scalina and I can make this white as well. Yeah. So this is length 2, this is length 3. Okay? So, madali lang din yung scalina. And maybe you can experiment on your own, guys. No, so try to experiment. What if hindi yung largest side side yung kinuha ko as my parang initial baseline? What if yung length two? you can actually just produce it again no uh, you you can produce the same scalene triangle iba lang yung parang itsura niya you you probably end up with something like ganito tapos nakaganyan nakaganyan yung itsura niya pwede ganyan kung yung or para mas ano scale parang ganyan siguro mapo-produce nyo. so it's also okay no pero kumbaga um minsan ma mahirap siya kasi parang malayo yung parang arc na napo-produce nyo So, posible na parang kailangan nyo pa mag-adjust and stuff. So, ako, personally, if you're trying to do scalin if walang restrictions, always do the largest side as the baseline. No? Yung first initial line na ipoproduce natin. It's always easier. Okay? Okay ba tayo doon? Scalene triangles. Adyo madali lang din, no? Okay, thank you for the feedback, guys. Tapos dito naman tayo, circumscribing and inscribing. Uh, a circle so circumscribing is we um pag circumscribe this is when we um create a circle that touches all three points of the i uh, no, of the uh of the triangle though, or whatever polygon so it touches all points around and we produce the smallest circle that can encompass uh, this uh this triangle right here. Okay. Pag inscribing naman. Inscribing is uh, when we fit the largest circle that can um, uh, fit inside this, uh, I don't know, itong triangle na to. So, for example, parang, if eh, eh, I could imagine it, parang ganyan, pangit yung circle. <laughs> pero ito, this is inscribing a circle now. Okay. Tapos kung circumscribing naman is parang ganyan, Kikari tayo ng circle outside. So circumscribe is outside, yung circle is outside. Inscribe is circle is inside. Tama? Okay. So to circumscribe a circle, actually, if you look at this, parang medyo familiar, no? If you remember uh, how to uh, find the center, di ba? Pag find tayo center, if you have an arc, If you produce this one and this one, kumari meron tayong uh, cords, chords, two chords na ganyan. It will always meet at the center. No? And in this manner, itong chord na to, this is actually circumscribing if I were to uh, make the circle. No? Uh, or buwin ko yung triangle na to. This is actually, this arc right here is circumscribing the itong triangle na na-produce ko by connecting the two chords. Tama? So parang ganoon din yung theory dito. If you look at it, ito, parang chords lang din to. So, um, and since to locate a point, we only need two lines, no? And in, we only need to intersect two of the lines. Then we can actually just pick either, uh, either uh, just two of this, these uh, given lines. So, pwede ang piliin natin is take the uh, midpoint here. Tapos, kumari ganyan, kunin natin midpoint. Kuha tayo ng midpoint dito. Sag exactly na ganyan. And we can find the uh, center. Pwede rin if you want to be super sure about it, then pwede rin kunin nyo yung midpoint ng isa. And it should meet at the same center as well. Okay? Okay, so let's try to do it. So ito, ah uh, ano yung sides na gusto nyo? Personally, ah uh, I just like to choose the two smaller sides no? para hindi ganun kalaki yung compass na length na kailangan ko i-create. So, Uh, let's just choose AC and BC, siguro, Tama? So let's choose AC. And sige, para for the purpose of this, I don't know. No, lecture, I'll choose all three lines para mapakita ko na they intersect uh, at the same point. So if I do this, um, let's do. Dyan, dito. tapos yung pampas ko lipat ko ta dito saktong sakto lang so, dyan tapos next probably reuse no Ah. Um, hindi I ano ko na lang Litan ko na lang para hindi tayo malito. Let's use a different color. So mid na nandiyan siya. Somewhere dyan. Lipat natin yung compass. Okay. Yan. Yan. Tapos oh. lipat natin yung compass sa third time. And then dito na tayo. And kailangan kong larger na. So mid po somewhere dyan. So slightly larger. And let's use a different color. I think to meet. Eh. Okay. So let's try to connect all points, and they should meet at the same point. Again, for you guys, dalawa lang yung kailangan yung gawin na perpendicular bisector. No? So dito sa demonstration ko, ginawa ko tatlo just to show na magme-meet sila all at the same uh, location. So if I connect this one and this one. let's connect natin to. So that is the center of the circle. No? And if I connect this one and this blue right here, and you'll see na nag-meet sila all at the same point. No? So this is the center. Okay? Again, kasi baka malito kayo, no? Na uh, baka sa mga plates and exams, gagawin niyo yung tatlo. So wala namang issue na ginawa niyo yung tatlo, pero parang sayang lang sa effort, no? Pag ginawa niyo yung, yung three lines. So ako, suggestion ko, just pick the two smaller lines, no? Kasi it's always parang easier lang. Okay, so if I found the center, then I can now circumscribe. So if I take my compass, put it in the center, and if i did it correctly, the part, eh, yeah, measure my inaccuracies on i think it's good enough. you can see na equidistant. so from the center, it touches this point b, point a, and point c. and i can uh, set this as my final answer now. and i'm going to line color and thickness. i can probably do. Ano uh we'll do white tapos guru uh, 5 okay so if i had my compass uh, and i'm final answer ko. Hmm? okay melina ba? so that is now my circumscribed Okay. Now, now let's try inscribing naman. now to inscribe a circle instead of uh, getting the perpendicular bisectors of the edges ang gagawin natin is we get the um, angular bisector of the uh, of the in interior angles okay so similar sa ginawa natin actually hindi natin kailangan ng uh, tatlo no and okay lang ba burahin ko na lang to Tuloy ko na lang para mas malinaw siya. No? Okay. So, like right, kaso kailangan ko ipakita yung... Kita mo na natin ulit. Kailangan ko ipakita. draw as a final answer usually kailangan nyo ipakita class no yung center whenever you draw arcs or circles kailangan ipapakita sa final answer din yung center point ng ano na yun arc or circle na yun so let's just do a cross na ganyan Tapos let's say center to usually uh, when we're labeling ano oh, no, may C na pala tayo so let's just say na ito ay uh, circle X So when we're labeling circles uh, circles we usually name them by the center. So if you see something like ganito tapos naka-label siya A, uh, then this is uh, labeled as circle A. Or kung ganyan, A this is arc A. Okay? So, tong circle X na to um, let's try to find and ko nang i-hide so, if we want to uh, circumscribe, naman, ng gagawin natin is, um, we want to do. I'm oh, sorry. If we want to circumscribe, instead of doing perpendicular bisectors, ng natin is angular bisectors. And similarly, we can do all three interior angles, no? or padding two lang, kasi it will intersect at a uh, particular na ano naman. Um, at a, at a particular point which is the center point of the uh, inscribed circle okay so dito let's do naman ano gusto natin dito uh, i think we can do just two angles no kasi if ko na, na medyo naggets na naman so eto naalala niyo pa kung paano mag uh, bisect ng angle hopefully naalala niyo pa na So bisecting an angle, what I like to do is start off with a um, manageable size na length. Tapos hindi ko na siya I'll use this compass length to create the uh, bisectors. No? So let me show that in action. No? So if I do this, uh, mark it off. Ganyan. Tapos I'll use the same length. Oop, wait lang, Masyari makapal yung ginawa ko. Construction lines. Let me do that again. Or ganyan. So, pwede yung buuin na actually class, no? Pwede buo or pwede uh, hanggang dyan lang. eh ipat natin yung compass natin dito. Notice na hindi na ako nagbago ng arc uh, ng compass length, no? So, this is just how I like to do it. Kung may mga na-discover kayong sarili nyong techniques, then you can, by all means, use the techniques that are comfortable to you guys, no? Pero, obviously, it has to be based on yung actual na, ano, no? uh, method, methodology. Okay? So, yan yung first, uh, ano ko, perpendicular bisector. If I connect this one and this one, that will be my uh, first perp, uh, angular bisector. No? Now, let's do, take my compass again. Ipat natin siya, uh, asan, dito lang siguro kasi medyo maluwag dito eh. Okay. After I just use the same, I don't know, no? the same uh, uh, distance compass length After create ako ng perpendicular bisectors. I'm ah, sorry. Create angular bisector. So mark this off. Repatulate the compass on the other side. Mark it off again. That's my hide my compass. That was create this line. Oh. Yeah. Okay. So this is where uh, I have my, this is the center of my inscribed circle. And if you do it again for this side, dapat, oh sorry, if you do it again for this side, kukunin niyo yung perpendicular, uh, angular bisector niya. It should meet also in this center. So let's not uh, do it now. natin lang. Okay. So with that, let's uh, go Consistent yung, Okay. So from here, ito na yung new center ko. And let's label this as center. Uh, let's call this uh, circle Y naman. So if I take my compass, place it here. I can now um, circumscribe the, I don't know. Now the question is, or inscribe pala, I'm sorry. Now the question is, paano mo malalaman kung hanggang saan hindi naman hindi pwedeng i-estimate ko lang na ganyan class no so medyo may, may inconsistencies yung ano ko ah uh, may inaccuracy siya so usually nangyayari to no so fico may konting mali ako uh, somewhere dito dapat yung center no but anyway let's just say na tama yung ginawa ko wait lang ha i-adjust ko na lang uh, i think ito yung problema let me adjust this one now. Ah, ko lang. Let me draw another line. No? Hmm. Draw more accurate line. Usually, ito yung pinaka-prone to error yung mga ganito na. No? Actually, medyo ano naman ko na namang issue sa line ko. Hmm, sige, okay lang. ah uh, usually, may, may talaga. Ba, kasi medyo nag-estimate ako. No? Kasi lalo na itong mga strokes ko dito. Baka yun yung naging issue. Pero sa case nyo, ah uh, since eh, you, you should do this more accurately, no? and you should produce, tingnan nga natin kung yan na natin. Let's uh, do the the angular bisector dito naman sa Just use then. I'm I'm doing this a uh, a bit faster class, nah. No? hopefully, nasusundan nih, naman. Yeah. Iya. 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 Isang issue kung bakit uh, prone to error ako kasi medyo makapal yung mga lines na ginagawa ko. No? So, the thinner the lines. So, kung mas sharpened yung pencils nyo, mas accurate yung napoproduce nyo na line. And sa akin naman, sa case ko, kailan ko i-thicken yung lines kasi ah uh, para mas makita nyo no? sa demonstration. Pero obviously sa, sa side nyo, pwedeng mas thinner yung lines para more accurate sila. connection and let's connect this oh how about somewhere yeah Eh, okay, medyo malaki yung error ko noon. ah uh, let me check kung ano yung tama. So, since uh, medyo malaki yung error ko, kasi parang uh, if you look at it this way, parang nandito. So, I'll just use an average. No? So, pero obviously, kayo hindi nyo gagawin to, no? Pero para ako, para makorek ko lang, uh, the average of this uh, three parang centers ko is somewhere dyan if I do that, hopefully I should get a relatively closer answer. No? Okay. So, okay. Naman. Sige, let's just say na tama yan. Parang ganyan. Okay? So, uh, ang issue is you can't just uh, increase. Kasi pagka nag-geometric construction tayo, kailangan may basis lahat ng ano natin, distances. So hindi tayo pwede mag-end with this alone lang. Na kunwari titigil tayo sa ano, center, kung hanap na natin yung center. And sige, buburain ko lang tong ano class no, yung yung third point para gamitin na natin to as center. kunwari ito ito na talaga na natin na center. Kasi this will be an important step. No? So let's just say na ito na nahanap natin na center Y adjust ko lang konti. Yan, yan center Y. So, hindi kasi pwedeng from the center Y, mag-estimate lang tayo, no? So, from here, parang estimate na lang natin, uh, siguro ganyan kasi pasok lahat, parang ganyan. Hindi pwede yun, no? So, what we need to do is, Uh, we need to get an actual distance. So the way we do that is we can choose any of the edges. So for example, if you choose to do this edge, then Um, you need to get a perpendicular line to this edge passing through the uh, point y which is the center. Okay? So um di ba naturuan na tayo ng method na yun? So we just need to um kasi medyo magulo dito no kasi may ano. Let's do it on this side kasi ito medyo relatively uh, maluwag naman yung space. Okay? So what we do is uh, we take our compass. Yan. Tama? This is our edge. Gusto natin na mag-create ng perpendicular line passing through this point. Okay? So to do that, if you remember the method, parang ganyan yung gagawin natin. So we take an arbitrary length. Hopefully na alala nyo pa to. Tapos, drawing kayo ng ganito. Two markings na ganyan. Tapos, from here, you take this compass line, tapos gagawa tayo ng perpendicular bisector lang. And you can do, siguro, oh, this is the midpoint of somewhere, ganyan. Okay. Ganyan, tapos, ipatating compass sa kabilang side naman. Ganyan. Now, from here, I notice hindi na ako gumawa dito no kasi meron akong passing through point Y kasi yun dapat eh. So if I connect this to eto yung uh, perpendicular bisector niya. So I can just extend this no. So ito, from here, ah sorry, hindi ko na kailangan extend pala. Hanggang dito lang pala. So eto, from here to here, eto na yung distance ko. So what I'll do is, I'll take my compass. So ito yung compass ko. I'll put it in the center. Uh, extend it up to this point. Okay? So yun na yung gagamitin ko ah uh, pang drawing. No? So from here, ikot ko na siya. Idodraw ko na ng pag Yung circle ko. And you can uh, do it on any side. No? It doesn't really matter. Kasi if you did it correctly, dapat equidistant siya. So this distance right here, from here to here, here to here, and here to here should be the same. Kasi essentially, these are tangent points. No? Ito kasi, uh, I'm sorry, these are tangent lines. This edge here is tangent to the circle. This edge here is tangent to the circle. And obviously, uh, may konting mali ako no? kasi hindi siya mukhang tangent. Tapos dito, from A to uh, B, tangent din siya at this particular point. And to find that tangent point, um, if you are asked to label all the tangent points, so sometimes uh, pwedeng ipagawa sa inyo yun. Know, if you are asked to label all the tangent points, then you need to do this method. Itong ginawa natin dito, yung ginawa natin sa steps na to, ito, kailangan natin siyang ulitin para dito at dito kung pinapahanap sa atin yung tangent points. Ito. Kasi again, hindi pwedeng estimate lang na kunwari uh, kung na-drawing nyo na yung circle, sabihin nyo na lang, ah, ito mukhang ito yung tangent point. Hindi pwede yun. Kailangan ipakita natin through geometric constructions na ito talagang tangent point. So we'll have to do uh, yun ganyan, tapos ganyan, ganyan, tapos connect. Ito yung tangent point. Ganyan. You need to do it again. Pero if hindi naman tinatanong yung tangent point, gusto lang ipakita yung um, yung inscribing a circle then okay lang tumigil kayo dito. Parang ano isang tangential point lang yung i-create para lang mabuo tong, para alam niyo lang yung radius na to so that you can create this circle right here. Okay? So I'll finalize this answer. Okay. Pwedeng ilagay ko na lang siya. Yeah. Okay, so if I had my compass yeah, so yana yung magiging final answer. Ko. So I have successfully circumscribed, which is circle X, and I have also inscribed a circle, which is circle Y. Sa loob. Okay. My muddy points. So, lagay ko lang siguro sa notes na dito no para hindi kayo, para maalala nyo. So, pagka circumscribe, if we are trying to circumscribe, circumscribe, dapat perpendicular bisector. Pero kung inscribe, gagawin natin na is uh, angular by sector. Tapos dalawa lang kailangan. To find the centers, no. Now that we found the center, may additional pa dito sa inscribe, no. Kailangan mag um, create kayo ng perpendicular line. Perpendicular uh, to one edge passing through center of inscribed circle. Okay? So, sana ma, ma, ano yun, malinaw yun. Okay. So, ito, uh, may additional step lang pagka nag inscribe tayo. This is step 1. Dapat mag-step 2 tayo. Sa circumscribe, wala nang issue no? kasi uh, define naman yung points. So we if you found x, define yung point A, define yung point C, and point B, then you can just uh, create a, kaya nyo mag-create ng radius of uh, the circle that you will inscribe nyo. Ang issue lang dito sa inscribe kasi, uh, hindi defined tong tangent point na to, tangent point. So hindi nyo readily makukuha yung radius needed to create the uh, inscribed circle. So kaya kailangan tong itong pangalawang step na to. Okay, okay ba? Siguro ang ang ano lang sa part na to, ito yung most likely nakakalimutan ng na mga estudyante no, itong uh, step 2. Kasi minsan parang kung nagmamadali na, kung nahanap na yung center, hindi na nila hinahanap yung uh, parang uh, yung perpendicular line na to kasi parang inestimate na lang nila. And uh, yung checkers minsan na sa spot yun, no. Kinahanap kasi nila yung mga construction lines so for example if hindi niya mahanap yung construction lines na to so pwedeng i minusan kayo ng points kasi tatanungin niya how did you uh, how did you get the radius parang ganyan how did you get the radius tapos minus uh, 80 Parang ganyan so, sobrang laki ng minus 80. Wala nang natira sa sa answer nyo. Anyway, parang siguro mga minus 5. Baka ganun yung point system. Minus 5. Okay? So, yun. Yun yung kailangan bantayan nyo, no? ah uh, for, for this particular, ano? Okay? Malino ba yun? If if you find it difficult pa rin ah uh, pwede kayong magtanong na lang uh, offline no. Uh Andrew and I will be available. No? Okay? So square. Tong square medyo madali lang. Um tapusin natin 'to. Tapos resume tayo. Ah uh, sige, tingnan natin kung kung kailan kaya na kailangan natin mag-break ng mga kahit 10 minutes, oh. So. So, ito square. Madali lang square, no? Square is easy because and ito kasi kulang na tayo ng time, no? Hindi ko na ipapakita lahat. Pero ang kailangan lang gawin natin sa, sa square is medyo madali lang, no? If you have your square, you take your compass and siguro pwede natin buwin from here, no? So, ang gagawin lang natin is we create um create tayo ng perpendicular lines. So, if you remember how to create perpendicular lines, yung method natin, usually, in-extend natin siya, no? In extend natin. Gawa tayo ng parang equal, parang pseudo endpoints, yung, yung term na ginamit ko last time. Tapos, from there, gawa tayo ng perpendicular lines. Tama? Yung naalala nyo ba? So, from here, di ba, parang meron tayong ginawang ganyan. Hindi ko na ipapakita to, ah, Kasi, Fico, medyo kabisado nyo na to. So, Pwede tayong gumawa ng perpendicular lines. Ganyan. So from here, kung nagawa nyo na yung perpendicular lines, it's as simple as uh, copying the length na lang. No? So if you take this one, ganyan. Then this is now uh, the length of one side L. Tapos lipat natin yung compass sa kabilang side. Ito siya. Ito yung isa pang L. And if you connect this one, itong dalawang to, this is the other L. So, squares are relatively easy to do, no? Okay? So, madali lang. You just need to create two perpendicular lines that um, stem from your uh, original endpoints, no? Sa, sa given L nyo. Pwede ganyan. Madali lang. Walang questions, no? Kayang-kaya to. Okay so let's proceed. Thank you for the feedback by the way, class. Ito na, ito yung medyo mahirap na part no? Okay. Okay. So, ito we want to create a regular polygon given a uh, length of side s. Okay, so this this works for any n-gon N no. Or, or n-sided polygon, so any -E n-gon. So for the purpose of this demonstration, let's just do uh, five-sided polygon. Pero papakita ko sa inyo kung paano nyo yung manipulate yung ano. So we'll do a pentagon. No? Pentagon yung gagawin natin. Okay. So to do pentagons, and I'll take my compass. <clears throat> Para magawa natin yung pentagon, Uh, ang first is we take the S muna, no? itong side S. So this is our starting baseline. Uh, we take a compass. Gawa muna tayo ng equilateral triangle. Yun muna. So we, we can say that it's a regular na ano no. When you say regular, ibig sabihin lahat ng sides are equal, no? Equal yung um, lens nila. Okay? So we have uh, itong length S. 'di ba? Nalalaman pa? Kakaturo ko lang ito, no. So, we create this one. Uh, tapos uh, mark off lang natin, pa ganyan. Ipat natin sa kabilang side. And let's mark it off again. Like that. Tapos if you connect this, this is now our regular uh, ito yung regular uh, triangle natin or equilateral triangle. Pero actually, hindi natin kailangan ito, no? So, pwedeng i... Ano lang? Ang kailangan lang natin actually itong marking na to. So, let's just uh, label this mark right here. Tapos, i-darken dar ko konti. And I'll label this as 0.3. Later on, mag-make sense kung bakit kailangan ko itong 0.3, no? Okay? So, now that I have my... Um, my Itong first na triangle, si drawing ko na nga lang para mas hindi mas ma-appreciate nyo kung merong ganito. No? Yan. Yeah. So, yun yung first triangle natin. So, I've labeled this top portion. So, naglagay ako ng parang graduation na free siya. Okay? So, next is gagawa tayo ng square. So, kung square siya, yung square natin, kukunin natin siya. No? Ano, ah, sorry. Hindi pala 3. We'll label this as 6 no? later on. Okay, so that's 6. So si 6, ang gagawin natin, uh, that's 6, mamaya natin siya i yeah, No? So kunin na muna natin yung square. So we'll create the square. So again, uh, di ba, kung naalala nyo, gagawin natin para mag-create yung square. And dito, i-estimate pa lang. No? is, di ba, mag-create tayo ng ano, ganyan, perpendicular. so lagay ko lang ganyan. Hindi ito accurate, ha? Inano ko lang. Pero, yan yung perpendicular line. Okay? So, obviously, you already know how to do this. So, hindi ko na ipapakita. Diretso ko na lang, create ako ng perpendicular line. Tas. Okay? Now, what I'll do is, wait lang, ha? Medyo nagdududa ng straight pa ito. Okay, straight na siya. Okay. So, ito, I'll take my compass. Diba? Parang dan. That's the, ano, if I create this, mark off here, and mark off natin dun sa kabilang side naman. Ito yung ano, square natin. So, from the square, uh, Kikay tayo ng diagonal, no? To find the center of the square. And then, now I'll mark this distance right here. Ito. Mark natin siya. Darken natin konti. Tapos, ililabel natin to as 4. Okay? Ang So, ang, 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 um, ang, Significance ng dalawang numbers na to is that Uh, ang sinasabi dito, this 0.4 right here is the center of the circle that will circumscribe a four-sided polygon, a regular four-sided polygon. So, if I take my compass, lagay ko siya dyan. So, ganyan ko. I can actually produce a circle that will circumscribe, uh, na kaya niya i-circumscribe itong ano natin, um, or kaya niyang mag-create ng four-sided polygon that is uh, circumscribed by this circle. Okay? Tapos itong 6 naman, kung 4 yun, 4 four, four means four-sided, itong 6 will produce the six-sided uh, polygon. So if I increase that, so kaya siya triangle kasi if you look at the hexagon, no? look at the hexagon, yung hexagon na yan, To find the center of the hexagon, you actually need to produce an equilateral triangle. These are all equilateral triangles now. So, kaya gumawa tayo yung equilateral triangle. union six. Now, the good thing about this method is we can actually produce all of the other points, uh, all of the other n Nano. I say if you take the midway point, so if I connect this one and this one, it's connected. It. Tapos kua tayo ng perpendicular bisector. let's take the perpendicular bisector no so something like yan yan okay this way that way kita tanya kompas just na dyan at dyan okay. Eto, pag kinonect natin siya, Ito, let's connect this two. Ito actually yung 5. Okay? And we can extend this line, no? Para extend natin siya hanggang dulo. Tapos pwede actually kunin lang natin yung distances na to. For example, if I need 7, then I just take this one. Ito na yung uh, graduations na gagamitin ko. So this uh, these are lengths, no? Tama? So if I do this one, then this is seven. 7 uh if i copy the distance again again, then, then i produce 8 chatra chatra so hanggang dulo na yan kahit anong uh, endgon na yung gusto mo i create mapo-produce mo siya using these graduations okay so how do we actually use this let's uh stick with pentagon muna ano? kasi pentagon yung gusto natin i-create okay so kung gusto natin i-create ng pentagon now that we have our graduations I-center lang natin yung compass natin sa sa marker na kung saan natin gusto i-create yung regular polygon. So in this case, pentagon is 5. So center natin sa itong uh, marker number 5. Tapos, create tayo ng circle with radius equal to um, the distance from this uh, marker right here towards Uh, the edge, no? Yung edge na, original edge na binigay sa atin which is itong edge S. Tama? So, ito, measure natin papunta dyan and papunta dyan, that should be equal. Okay? So, kasi we created it specifically that way, no? Kasi we start to be lateral and square which should be uh, nasa center siya. Okay? So, now that we have that, so, pwede natin siyang i-mark off na ganyan. So, ito, uh, let's just uh, give this a different color, no? hindi tayo malito. Um, let's do uh, blue na lang. Okay. Now, eto from here, kunin lang natin yung each side na to. Kasi etong S na to, yung original S, is already one side of the regular polygon. Okay, so if I do this, tapos copyin ko lang siya. Five times I should meet uh, so for example. Ganyan. So let's do that. Then I can mark this one. This is the second side. Tapos take the compass again, ikot natin, mark it again. This is uh, the third side. Take my compass again, mark lang natin. the fourth side and hopefully kung accurate yung nyo, this distance is the same no? so inconsistency lang tayo, no? -match up, pero, um, if we did it correctly dapat, uh, match okay now that we have the points we in time the final answer and the final answer will be just wait final answer will be just when we connect all of these points no? so to oh. uh, Sige, So that is my five-sided pentagon. Okay? So, uh, gusto nyo ba try yung seven-sided? Para lang mapakita kung makakapag-produce ba tayo ng seven-sided polygon. I try, Hindi na. Okay na ba kayo? pag nang wala kayo. nag lunch na ba kayo? Sige. Sige, pakita ko na lang din para ano. So let's just try seven-sided. So if we do seven-sided, then we place our markers sa seventh. Ganyan. Tapos, create tayo ng circle that is parang ganyan. Diba? Equal distance siya. So again, we always start with the yung initial na side na ginawa natin. No? So we start with that. Tapos ito. Ibubuhin natin yung circle na to para ano. So I'll just... for uh, this 7. let's use a different color. Hmm. No? Ang kulay. Ah, uh, oh, na ang Green. Now, let's take my compass. Ito. We use the same uh, side, no? Tapos, ang gagawin natin is, pag mark off lang tayo along this, uh, itong green circle naman, kasi yun yung seven-sided na circumscribing circle natin. Kumbaga. So, if I do this, okay, Mark it off. So, sikat lang natin, oh, Dito. Lipat natin. Lipat ulit. Tapos Ikot lang tayo ng ikot. Ha? Hanggang dumating tayo sa itong dulo. And if you did it correctly, at ito, should match up. Ah, so hindi siya nag-match. Medyo malayo yung ano niya. No? Malaki yung inconsistency natin. Wait lang ha. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6 ha. 6 pa lang siya. Ano ba ito kinuha kong Compass. Diyan ko lang Medyo malayo. Mm, 4, 5, 6. ano ko. So, yun. Medyo kailangan. Anyway, um, uh, yun sa ano, slides, ipinapakita naman to, no yung parang mas accurate na ano dito. Pero, Ganon yung methodology, no? We just create the circumscribing circle tapos from there um, i-copy lang natin yung distances, itong side S na to along that circumscribing circle. So, that should give you the n-sided polygon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama pala. Tama lang pala to. Medyo inaccurate lang, no? So, ito. If uh, minsan ang uh, what I like to do, no lalo na pagka alam ko may konting inaccuracy yung ginawa ko. Uh, what I like to do is, if I take this, minsan, kasi ito, these are equivalents, no? From here to here. Minsan, ginagawa ko classes. na sa start ako from this side, tapos may of ko siya, tapos pupunta ako sa opposite side naman. parang I go to the other side pa para parang balance yung ano ko. So whatever uh, inaccuracies inaccuracies na nagawa ko medyo mag hindi siya magko-compound in a way in a manner of speaking, no? hindi siya magko-compound. Um mas hindi noticeable yung parang inaccuracies kumbaga. So if I do this, Dito, if I look at it, ganong kalayo. Um, yeah, yan mas konti yung ano. No, ah, uh, kailangang habulin, which is parang slightly na lang naman. No, konti lang, which is ah, uh, for this demonstration good enough na no? So if I have that, now what I can do is pwede nang i-connect ko na siya lahat. So, this is now my seven sided polygon or heptagon. Okay? And you can continue on and on, 7, seven, eight, nine, ten, eleven, 9, 10, etc., Okay? So, before we take a break, now, natin to. So, given the circle, uh, let's try to circumscribe the polygon. So, dito naman, Circumscribing a polygon, it requires that we create a diameter. This technique, to to I believe, is an estimation, lang no. So, wala talaga siyang uh, I'm not quite sure. You you, you can uh, check the uh, references, no, kung ba tong geometric basis. Pero if I remember correctly, medyo estimation, lang to. Okay, so it's an estimation technique. So what we do is, we start off with a diameter. It doesn't have to be in a particular orientation. No? Pwede nga ang gawin nyo is ganyan. Oh, sorry. Pwede pa ganyan yung diameter nyo. Doesn't really matter. Pwede rin if you want uh, pa ganyan yung diameter nyo. Pwede. Depende kung ano yung uh, parang comfortable kayo. So I'll just uh, do a horizontal line. No? Kasi for me, madali siya. Uh, mas easily workable siya. No? Let's do this one. what we'll do is etong um, diameter natin in divide natin siya into n parts, where n is equal to the number of um, sides that we want to um, create that we want our polygon to be. Okay, so um, to divide this into n parts, let's just say uh, uh poly. Uh, pentagon yung gagawin natin ulit. So kung gusto natin um, pentagon, then we divide this into five equal sides. Okay? So we create a arbitrary na ano, line. Tama? Naalala nyo pa ba? Tapos, kukopyahin natin tong line na to dito para to create a parallel line. So that's how we do ano no, uh, yung dividing a line into n equal segments. Okay? So let's do take a compass tapos uh, yan kopya natin this this tapos lipat natin to sa so, kabilang side okay tapos sana na lang 'yo pag class mo no? if you having If you're having trouble, just review your notes now in tandem with this kung recording. That should effectively uh, give us a line that is parallel to this line. So if you connect that and we draw our line now we have created a uh, parallel line. Okay? Tapos, pag nagawa na natin yung parallel line, uh, create lang tayo ng n equal segments. Tama? No? So, if you take this compass right here, and let's do pentagon. So, ang gagawin natin is create tayo ng arbitrary, ano no, so, kasi ba ito kung see, ko na lang. I can probably use the same distance so para recycle kana pa lang. So let's do five equal parts. So that's one. That's the second segment. Tapos one, two, three. Tapos four. And if you remember, di ba, parang sabi ko, hindi na actually kailangan yung fifth, no? Kasi yung fifth naman, magkoconnect lang dito. So, okay lang ba? Hindi natin drawing. Hanggang four lang tayo. Yun yung parang short shortcut na sinabi ko sa inyo last time, no? So, dito, let's do it again. That's one. Two. Oh. Two. three, and lastly, four. Again, hindi ko na gagawin yung pang lima, no? Kasi hindi na siya necessary. Okay? So, para magawa natin to, what we do is, the compass first. Connect lang natin to, no? Actually, yung, yung fifth again, we'll just connect to this uh, first, yung zeroth point, no? So, hindi ko na siya gagawin. Ayan, connect natin. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, lima palang nagawa ko dito. Sorry. <laughs> Kaya pala. Kasi itong lim, pang lima to, magkiklik. Gaganon siya. So, actually, pwede nga hindi ko na siya binuo in the first place. No? Dito lang. Connect. Then... Yeah. So, of course, if you, you you're finding this hard to follow no kasi kumbaga hindi intuitive sa inyo na bakit apat lang yung ginawa kong segments. Then you can of course create the fifth segment to, connect niyo na lang dito. Pero again, walang masyadong purpose tong segment na to no? kasi it does not uh, divide your uh, your etong diameter natin into any useful na ano segmentation. So, kaya hindi ko na sa dinodrawing. Okay? So, now that I have this, meron nang na-divide ko na yung um, lines go into two, ah uh, into five equal segments. So we can label this as zero, one, two, three, four, and five. Okay. So ito yung importante class, no? We always select the second. Itong second na to, this is our important na point. So I'll just label this, no? Itong two, gagamitin natin. So regardless of ilan yung segments na gagawin natin, kung five segments man siya, kung 7 segments 8 segments 9 segments whatever always yung 2 yung um uh yung 2 yung point of interest natin okay so how do we use this point 2 what we'll do is we create a ano muna, a point outside of the circle so we can do it uh, on the top or on the bottom pero i just like to do it on the top so ito so, what we'll do is we take the diameter, tapos, we mark an arc on the top. So that's equal to the diameter now. So, ganyan, So, somewhere dito siguro yan. Okay. Tapos, we take our compass again, lipat lang natin sa kabilang endpoint. Okay? Tapos, mga mark off lang din natin dito. So, ganyan. Now, Remember yung point two natin ang gagawin natin is yung significance nya is now that we found this point right here, what we'll do is we connect this point don't point two natin tapos extend natin until it reaches uh, the circumference. This distance right here from point zero to this one that is the length of each side of the polygon so if i copy this length i copy this length right here ko lang to the Yun distance na ano. produce ko. Ayun yung distance ng bawat edge ng regular pentagon ko. So, I can do ganyan. And yung technique ko kanina, no, which is I'll do it opposite sides para um, hindi mag-compound yung errors ko. Tapos, Tapos last time dito. Ah, mali, mali. Sorry, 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 guys. Mali yung nakuha kong distance. It should be ito. Sorry, sorry. Should be this distance, no? Kaya pala. Ito kasi, ito yung line na kinonect natin. So, from this point, passing through point 2, always point 2, tapos, uh, and ipapalusot natin hanggang dun sa, hanggang tumama siya sa circumference ng given circle natin. So, ito dapat siya. Kaya pala. okay so we copy this distance then take our compass and put natin. that in and if you did it correctly that this one will perfectly line up with the other point And medyo malaki yung error na ginawa natin. Somewhere, ganun siya. I think, hindi ko masyadong malakihan ko itong distance na ito. Uh, it should be smaller. Baka mga ganun siya. Para mas konti yung error it Should be somewhere there. post take my compass again So nag compound yung error ko. No? So let me see Kung this time This time ah uh, yon nag match up na siya, no? Okay? So now that I have this what I going to connect no. I can have my final answer which is Ito, connect natin. Oh, let's darken it a bit. Ayan. That is my five-sided polygon. Okay. Malinaw ba yon? Okay. I think malinaw naman. No? So, if you want to do seven-sided, then ang gagawin natin is divide lang natin yung segment natin into seven sides. Pero again, regardless kung ilang side siya, always yung point 2 yung gagamitin natin as parang yung parang, uh, parang pivot point if you can call it that no? or or parang point na dapat mag-intersect siya muna before it intersects the uh, given circumference. Okay? Point 2 para tayong klasa. Regardless of the number of ano. Okay? So, that ends um, practice module 2 and 3. Um, meron pa tayong isa pa, yung practice module 4. Pero medyo saturated na kasi tayo ngayon. No? So maybe we can take a short break. 10 minute break lang siguro. Tapos balik tayo 12, twelve uh, 12.20. And we can finish yung last 40 minutes. Hindi ko naman kaya natin ma-cover yung ano. If not, if hindi natin maka-cover, I can send um, my old video no na binigay ko sa synchronous session sa uh, sa last semester na class ko tapos pwedeng at uh, panoorin niyo na lang din 'yun. Okay? So uh that video also covers me uh, doing the uh, practice worksheets. Okay? In case lang di natin matapos today. Okay? Okay tayo doon. Okay, so 10 minute break tapos balik tayo. thank you no I think we can resume now no that's uh, 10 minutes already So try natin uh, kung ano man matapos natin for today Okay let me transition ito so, tayo So this is now all about uh, tangencies no So this is a uh, module uh, no sorry practice uh, worksheet number 4 Okay so first uh ang first problem natin is we want to find a line that is tangent to a given arc passing through a certain point on the arc. No? So if you have something like this, so um, ano natin is, given yung point of tangency, we know this is the point of tangency. Ito, no? So if you are given the point of tangency, madali na lang no? kasi we already know na dapat ang isang tangent line is perpendicular to a radius. No? So if we just connect this one, ko connect natin yan. Tapos, if we extend the line, no? Para ganyan. Tapos, extend natin siya. Then, we can just do the technique na we create uh, pseudo-endpoints. Yung ganyan. Equal distance. Tapos, create lang tayo ng perpendicular line na ganyan. Tama? Hindi ko na kailangan iulitin to, no? Because I think, I believe na medyo familiar na kayo. Basta, we just connect uh, the line producing a radius. And from that radius... We create a uh, a perpendicular line that passes through a point and uh, is perpendicular to the given uh, line, natin, no, which is in this case the are radius. And then with that we have found our tangent line. Okay, with the point of tang tangency being uh, the point uh, along the arc no? Okay? Questions? Kaya, no? Kaya. Ito, point of tangency. We just, step one, just connect the line, extend it so that you can create the pseudo-endpoints na ganyan. Tapos, we can just uh, produce the perpendicular line. Okay? Next is uh, line tangent to a given arc passing through a point outside of the arc. Okay, so what we are imagining here is uh, meron tayong arc na to Gusto natin magcreate create ng tangent line passing through uh, this point. Tapos tangent siya sa ano natin. So something like ganyan siguro. Pwede rin actually dito sa baba. No? ganyan Pero I think purposely kinut niya tong arc na to. So if ko continue to, pwede yata na ma-produce pa yung sa bottom side. Pero since kinut niya, I think uh, for this problem, gusto ng uh, creator na dito tayo mag-create ng tangent line. But you can produce two lines. No? So lalo na pag uh, we have a circle na ganyan. And we want to create a tangent line that passes through a certain point na ganyan. So you can create either dito. That is a tangent line. No? From here to here, tangent line siya. Pero pwede rin equally correct din siya pag dito mo pinadaan. That is still a tangent line passing through this uh, certain point right here. Okay? So dito sa case na to, wala namang sinabi. So let's just do this one no? kasi mukhang yun yung direction na gusto naman so the first thing we do is we create this one. We connect it. Tama? So, by connecting it, um, we create actually, parang ang goal natin dito, uh, I won't go in in depth, no? Pero ang goal kasi natin is we want to produce a tangent line and the tangent line is perpendicular to the radius. Tama? And if you remember our discussion earlier nung nag-discuss tayo ng right triangles, kung meron tayong ganyan, Uh, this is a diameter, this is a semicircle. If you take any point, this point actually will always produce a perpendicular line. Ah, uh, sorry. This will produce a right angle. So, ang goal lang natin dito kasi gusto natin na yung radius is uh, perpendicular to the tangent line. Kasi yan naman yung relationship nila. Diba? So, para ma-produce yun, dapat gawin natin tong diameter of some uh, some circle. No? So, the way we do that is, and this is the, and you major basis, no, pero, kung magawa then what we actually do is, uh, let me find my compass. Oh. meetlang kelas. Jangan dilitok. Okay. Sana ya. Oke. So what we do is we take our Uh, compass and we create a perpendicular bisector. So by bisecting this line, para mapoproduce natin yung itong circle na to. Kasi mahahanap natin yung uh, radius niya kumbaga. Tama? Ano so if we take this, kuha tayo ng perpendicular bisector. Like so. So, we can do something like ganyan. Tsaka dito. Ikat natin yung compass sa kapila. And do. Ganyan. And if we connect this to. This is our perpendicular bisector. Now that we have a perpendicular bisector. Nagawin natin. Lipat lang natin yung compass natin dyan. And this should be midway point. n'o So, equal yung distance niya from Uh, C C to this midway point and the midway point to 2.2, uh, point tama? Yeah. So if we have something like that, tapos ang gagawin natin is co connect na uh, using this ah uh, parang ano natin compass na to at at uh, and the center is at ah uh, this point this midway point right here. Then pwede tayo mag-strike ng arc pa ganyan. And we can also strike an arc dito. no? to get the other side, yung sinasabi ko kanina. Pero since hindi siya umabot, then obviously dito lang yung sagot sa taas. No? Okay? So with that, kung i-coconnect mo to, you'll notice na ito siya. This same arrangement is this one. Tama? So right angle parat ito. Dahil sinadya natin na ganyan eh. Okay? So therefore, um, yung line na to is actually the tangent and this is the point of tangency. Tama? So, di ko actually kailangan ni connection. No? O so, pwede yung gawin ko lang is, yan lang. Tapos, pwede ko nang i-connect tong dalawa. And pwede ko siyang i-extend, no? Parang ganyan. Uh, just to show na this is a tangent line. So, you can actually put arrowheads, no? To indicate na tangent line siya. Okay? So, this now, tangent line is a line. Uh, this line right here is tangent to this arc at this certain point of tangency. Okay? So, you can label this as the point of tangency. Or pwede rin hindi na-label. Unless, of course, tinanong ng problem. Okay? So, that's how you find a line tangent to a given arc passing through a point outside of the arc. Okay ba? Malinaw? Okay. Thank you for the feedback. Well, okay naman. Okay. Now, let's do... Ito, tumanda dito, na. No? Now let's do ito naman. We have line internally tangent to two arcs. So what do we mean by that? Pag when when a line is internally inter tangent to two arcs, ibig sabihin ah uh, ganito yung itsura niya, no? So it's both tangent to this one but it passes through the ah uh, parang connection nila between. So parang ganito yung ang itsura, no? If I show it, parang siyang ganyan. So obviously it passes only through one point of So that's uh, what internally tangent is Pag externally tangent then it should look something like instead of parang pa extra externally tangent is just parameter okay so you know the difference between internally tangent lines and externally tangent lines so how do we deal with internally tangent lines So internally tangent lines are parang similar lang din sa ano no, kanina. So if you imagine it, we can treat it as if uh, parang may point ka lang dito. So if I connect this no. Parang may point ka lang dito that is internally tangent uh, that is tangent to this uh, arc. So parang ganyan lang siya. Tama? So if if I can define this point, I can do the same steps na ginawa ko dito. Tama 'no? Kasi it's the same method. Eh. Itong point na 'to, ito yung hinahanap ko. Ah, sorry. This is the externally tangent uh, uh this is the point that my tangent line should pass through, tapos tangent yung line ko doon sa arc. So ang goal ko na lang is, ito yung challenge. How do I find this point? Kasi kung mahanap ko 'to, then I can do this way, this way and obviously i can also do this way and this way Dama? so we need to find that point now, and then to find that point we natin yung aid ng mga similar triangles no parang yung ano natin uh, treatment natin sa kanya. so if we want to find it then uh, then ang muna natin is to obviously we need to connect the two center points so a and b Tapos, from these center points right here, kaka-create tayo ng perpendicular lines. So, uh, right now, hindi ko na yung perpendicular lines, no, kung paano yung steps niya. Pero, um, you can probably do it on your own. ano. So, uh, obviously, you need to do the steps paano mag ng perpendicular lines. So, uh, siguro, extend nyo to, Nilagay ka ng ganyan. Tapos, dito and dito. Tama? Parang ganyan? So from here, pwede niya lang i-create yung um, perpendicular lines. ba? Diba? So hindi ko na ipapakita ngayon, pero yun yung gagawin nyo. So i-extend niya lang to So this is perpendicular using the techniques na natutunan natin. And you also do it on this side. Okay? Now from here, now that we have this, itong perpendicular lines na to, ko-connect lang natin yung opposite end. So ito, you connect it with this end and this end connects to this end. Now this is now the point na hinahanap natin kanina. Yung sinabi ko once nahanap na natin to, then we can treat it as if para siyang ganito. Okay? So, since we already have this, then let's treat it as as though yung kanina no. So what do we what did we do kanina? Kanina ginawa natin is kumuha tayo ng perpendicular bisector. Tama? So this is just a point outside of the arc. Let's just take perpendicular bisectors of this one. So something like Tapos uh, compass Okay. So ito na yung uh, um, para magawa natin yung perpendicular uh, yung tawag dito? Yung yung line from this point going towards this uh, circle B right here. Tapos kailangan natin ulitin yon for the other side. no Kasi kailangan natin yung point of tangency. Eh. Tama? So pwede natin connect to. Ito yung actually gagamitin natin. So you can argue that uh, sir hindi ba pag nahanap ko na to so kunwari di ba ito bubuuin natin no so ito siya tapos gagawin natin is ganyan no? So di ba ang ginawa natin kanina is from here o connect na natin siya dito dito So ito ito na yung point of tangency natin. So, if I connect this one and this one. Ganyan. This is now my uh, line that is tangent similar to what I did here. Parang ito na yung point. Ito na yung line. Tapos, uh, e, parang i-extend pa ito. No? So, if I do ganyan. Oh, so ito na yung point of tangency. Line of tangency ko. Parang ganyan hindi siya masyadong ano. Pero anyway, you get the point, no? So, yan na yung ano ko. Uh, lines ko, no? Tapos ito, uh, perpendicular na to. If I connect the radius, uh, yun yung perpendicular na. So, technically, ito is point of tangency to. So, you can argue that uh, hindi pa pwedeng since nahanap ko na tong line na to, pwede ko na i-diretso to. Tama ba? Kasi may two points na ako eh. I, so, idiretso ko na lang yung um, line na to. So, if I do something like ganyan, hindi ba siya na rin yung uh, line internally tangent to this one? Tama naman, no? It's true. Totoo naman. This is actually the line. Pero, kailangan kasi natin i-define tong point of tangency na to. Whenever we draw tangent line, kailangan talaga always dinidefine yung point of tangency. And we can't do that through estimation lang. So, kunwari, i-pass through lang natin yung line. Tapos, sabihin natin, oh, mukhang dito nag-connect. Hindi, hindi pwede yon So, kailangan natin i-define muna yun. So that's why, nagawinolit natin yung steps naginwa natin, which is perpendicular bisector naman on this end naman. Okay? So let's do perpendicular bisectors. Mm. Oh, I think I can get away with something smaller now. Okay. compass. Perpendicular bisector. And from here, I can now also connect this point and this point. Dama? And of course, if I connect this point and this point, it should give me one straight line passing through this point as well. Because it's a perpendicular uh, tangent line, naman siya, internally tangent line. Dama? Ay, sorry. Ay, hindi, ko pa na -ano ko pala. Sorry, sorry. ah, uh, hindi ko pa na connect. So, ito, i-ano I-connect ko muna to. Tama, ito. Oh. to. This is now my midpoint. to, And from this midpoint, I can now find my uh, point of tangency. No? which is <laughs> sakto lang din yung estimate ko kanina parang mukhang ah, sumakto lang din siya kaya ano maganda yung estimate natin to and ito siya tama so from there pwede ko nang i-connect tong dalawa from here to here connected it, it passes to there to rin yan na yung internally tangent lines ko okay so i can do this as my final answer no? Pwede ko nang i darken yung lines. Do, ayan. And ito. So, and you can also do, uh, pwede nyo extend class, no? kasi it's, it's, it's a tangent line, pwede nyo extend. Pero, uh, more often than not, if you do this, acceptable na yung sagot na yun. Hindi nyo na kailangan i-extend pa. Pwede na yan. Basta well-defined yung points of tendency. Okay? So, ito yung ang mali ng usually ng students is tumitigil sila dito, no? Parang hanggang, hindi nila gagawin tong green line na to, Parang tumitigil sila doon sa part na nag-create ng uh, parang yung itong similar triangles na to, Tapos ito yung co Tapos Akala nila, ito, this is the tangent line. But obviously, it's not the tangent line, no? It's just the lines that uh, will point you towards this particular point. And this particular point is important kasi ito yung gagamitin natin para mabuo yung uh, tangent lines similar to this method. So, kumbaga is, sinisimplify natin siya, no. Uh we find found this point and from this point we can now use this uh, simple technique right here. Okay? So, yun it, it gets a bit confusing lang kasi sa sobrang daming i-create yung construction lines lalo na ito, no. Kumbaga ito nag-overlap tong no minsan nakakalito na i-distinguish itong final answer natin of this one itong green versus itong uh, parang initial na construction lines natin dito so yun so just be very careful na lang class no when you are trying to do uh, internally tangent lines Yun yung usual na magiging mistake ng estudyante okay tapos isa ding mistake is yung hindi na gumagawa ng tangent points no parang ang gagawin na lang nila is uh, they already created this first tangent point gagawin na lang is ididiretso na lang nila so they use their rulers parang ganyan ila line up nila so this tangent point right here tsaka yung isang uh, point na nagawa na tapos ang gagawin na lang is diretso na from here ah so parang ganyan na lang diretso nila tapos yan yun na yun so mukhang tama naman yung sagot eh kaso hindi mo na define tong tangent point na to so posible na may nosan ka na ng checker if ganoon yung ginawa mo. So, always define tangent points when we're doing tangent lines. So, gan, tapat ganito yung final answer natin. Final answer, these are the two tangent points. Tapos, kita kung uh, yung construction lines nyo. Kita din yung point of tangence, tangency. Tangent na parang may minar kayo pero huwag <laughs> kayo mandaya ah. baka kasi ang gagawin nyo na lang is i-create eh, yung tangent point tapos biglang lalagyan nyo lang ng uh, parang maliit na bad dito na para sabihin na ah, ginawa ko yung ano po yung tajin so malalaman din yun no? kasi kung uh, hindi makikita to kung hindi kita to ibig sabihin hindi niyo na ginawa to kasi eto this is needed to produce this one so yun malalaman yun so hindi niyo kayang dayain siya no uh, kasi uh, ma malalaman based on the construction lines na kinrate niyo okay Okay, malinaw ba? medyo i would admit na medyo um confusing tong parts na to pero kung ulit-ulitin natin uh, lalo na pag nag-practice tayo fico maggegets niyo siya eventually okay so if you have any problems uh, lalo na sa mga stages na to just uh, ask us no kami ni Andrew and we will be happy to uh, guide you guide you guys okay ito naman, line externally tangent to a given arc. So, if you have a line externally tangent to a given arc, and I'll give you a sort of theory dito na no, para mas maintindihan natin. If this is your, ano, these are your two circles, no? Tapos you are trying to do this, nama? Yan yung definition natin ng externally tangent, eh. Ito yung internally tangent, nag-criss-cross. Externally tangent is nasa labas lang yung tool lines natin. Okay? So, try to imagine na what if ang gagawin natin is you have this uh, tangent line. Palitin lang natin yung yung circles natin. So, kunwari ipapalitin ko siya. Tapos, ba, yung same amount na nireduce ko sa kanya, yun yung gagawin ko din dito. So, I reduce that. I'll actually notice na itong tangent lines ko, hindi magbabago masyado. Parallel siya dito. So, parang puusog lang siya ng konti pa ganyan by the same amount kung ano yung reduce kong radius. Okay? Now try to reduce the radius again na maliit. Para ganyan, tas same amount, reduce the radius dito. Parang ganyan. It will again move uh, pangit yung drawing ko no, pero again it will move uh, parallel to this line. So yung yung orientation niya hindi nagbago, parallel siya. Now, I can do that and in a way, i-collapse -co ko siya, itong first smaller circle, i-collapse -co ko siya in such a way na isang point na lang siya. So what ends up happening is, ito, mag -co siya sa isang point. So ito, I'll move that by the same amount. No? Parang i-collapse -co ko by this amount so that I'll just uh, reduce the radius by that amount as well. So I'll notice na, I'll create something that looks like this. Kasi ito, parallel to this one, parallel to this one. So what do you notice? itong orientation na to, kung naka na siya into one point. Ano ba kayo napansin? It becomes something like this. Parang ganito na ulit siya, no? Parang meron ka kang arc tapos gusto mong uh, gumawa ng tangent line passing through a point. Tama? Do you get the analogy? Malinaw ba? Tama? Parang ganun yung nangyari, no? So, etong, etong A na to, etong si A, gusto natin i-collapse siya up to a point na magiging, ano na siya, singular point na lang siya. And kung singular point na lang siya, it's as if, parang nag-ano lang tayo, uh, nag-create ng isang, um, parang it's as if, ganito na tayo, creating a tangent line that passes through a point outside of the uh, arc or circle. So, parang ganyan na. Which is, ang technique naman nito, kung naalala nyo, connect nito, take the perpendicular bisector tapos from the here strike an arc na ganyan to get the point of tangency madali na lang so ang goal na lang natin is how do we collapse this point a such that magiging ano siya paano natin siya i-collapse -co para magiging one point na lang siya and itong b uh, magre-reduce yung circle by that same amount okay so yun na lang yung problem problema natin no and if we can Uh, if we are able to do that, then we can um, then we can uh, uh, do the technique tapos i-blow up na lang natin eventually. So once na naku-collapse na natin, since parallel naman siya, pwede tayo mag-move outside uh, in a parallel manner para i-gawin yung uh, perpendicular na ano. Oh, sorry. Yung parallel na externally tangent lines. Okay? Well, let's try to do that. No? So the first thing we, do, we need to do is Um, kailangan muna natin, again, i-connect muna natin yung two points na ito. No? So, parating ganun yung first step, no? connecting the two points. Tapos, uh, we need to get the radius of uh, the circle A. Kunin natin yung radius na ito. Okay? And hindi masyadong maganda yung ginawa ko. I- pa lang? Okay. So, kunin natin si radius A. Paya natin siya. So, that is radius A, no? Tama? Copy na natin si radius A. Itong distance na to. Tapos, si radius A, ibabawas natin sa radius B. Tama? Kasi gusto natin i-sabay silang i-collapse eh. Kung ito, kinocollapse natin siya, parang kinocollapse natin to a singular point, ito, uh, nire-reduce natin by that same amount. So, kung i-reduce -re -re natin by that same amount, then, from the uh, outside, outside, magmamark off tayo ng point na ganyan. So, ito, ito actually yung radius A. Tama? I-move natin, kumbaga, i, i contract natin yung circle na to by radius A amount. Okay? So, kung radius A yan, magiging ganito na siya. So, yung collapse point natin, parang ganito. Tama? So, eto na si radius B. At, gagawin ko lang to. Gawin ko siyang uh, kulay yellow has construction lines. Okay? So, yeah. Okay? So, yan na siya. So, we have this, uh, yung B na to, no? Circle B na parang na na collapse na natin na kumaga na reduce na natin yung radius pwede natin i-treat to as if ano na to uh, radius uh, we have given a circle as we want to find a tangent line passing through a point A kasi parang di ba kinolaps na natin si circle A into a singular point so how do we do that kunin natin yung perpendicular bisector tama so if i get uh, my compass ganjian, sekurang-kurangnya perpendicular bisector, and sih udah No? lah, estimating gajian aja, segitiga, nah uh, take my compass again, lipat ke di sini, oke, iya, sama, now I can connect this to That is my midway point, and from that midway point, na mag create ng tangent point ko, Tama? So it should be the tangent point ko should be. Oh, Ayan. Should be midway. Ayan. May konting inaccuracy lang. Ayan. So, if I create this one, tapos, mark marko dito. Oop. Mark natin siya. This one and this one. That is my tangent point for, umpisa natin yung line para mas makita nyo. If I create my compass. If I connect this one, This is now the tangent point ng ano natin. Uh, tangent point if circle A were a single point lang. Tama? So externally tangent na siya. So ang gusto na lang natin gawin is i-move outwards to. Uh, imagine nyo ba? Gusto natin i-move outwards siya such that uh, pupunta na siya dito sa outside. So kasi since kinolapse natin by RA amount or radius A amount. Therefore, if we move it outwards by radius A, abot siya sa point na magiging radius A na rin siya dito. Or magiging uh, mag-intersect na siya sa, uh, sa, initial na circle A natin at a particular uh, tangent point. Tama? So to create that, kailangan lang natin mag-create ng parallel lines no? from this one. Okay? So, um, we've created this one. Ang goal na lang natin is to uh, parang i-blow up siya, no? Palabas. So, to create that, ang first na gagawin natin is create muna tayo ng perpendicular lines. So, from here, ito, gagawa tayo ng um, perpendicular line. Actually, pwede nang i-ano natin to, no? Connect lang natin to. Kasi this is perpendicular to this one. Tama? If we connect this, kasi this is a radius and this is a tangent, pwede natin siya i-connect ng ganyan and extend it outwards. Okay? And similarly, ito, pwede natin connect din dito. Okay? So, may konting inaccuracy ako na no, kasi hindi ko ginawang ano. so suppose i did it correctly now and i can also create another one again okay so this uh, line right here eh uh, the, the way i connected it no is perpendicular dapat eto sila is perpendicular siya ganun tama Okay. so kailangan na lang i-move natin tong itong line na to transfer natin sila paganyan din So you can use any method you want, no? Pero basically, we're, what we're trying to do here is magka-create lang tayo ng uh, parallel lines ito. So this one, you create a parallel line passing through point A. So for example, ito, gagawa ka lang ng parallel line, pa ganyan. Tapos dito, gagawa ka din ng parallel line, pa ganyan. So you can use any method you feel is comfortable. So pwedeng magkopya kayo ng angles. Diba? That's one way we can produce. Pwede ganyan. Copy nyo yung angle sa kabilang side so ganyan, to produce the parallel line. Pwede ganyan. Or pwede yung parallelogram method. Ano kaya yung pinakamabilis dito? Um, let's see. No? Kasi if we want to produce I'm trying to imagine no, kung ano yung uh, most efficient way. Kasi hindi pa tayo pwede magslide ng rulers lang eh, na technique. So para ma-move natin sa outward, ay ito, para ma-copy natin dito, what we we'll actually need to do is, kailangan, passing to a certain point to, no? Mm. Parallelogram method na nga lang. Sige, let's try to do parallelogram method no? andan ko mahirap pa siya <clears throat> yan nalalabo ko paano mag parallelogram method so we mark to, this one and let's also mark the other side to no? para uh, madali na kemudian, Tapos, uh, ito, kailangan ilipat natin siya off oh, compass using that same distance. Mark natin siya from here. So, medyo, ano na, no? Mark tayo somewhere dito. and lipat natin yung compass natin mark din tayo somewhere I hope this is <laughs> medyo sure na ako na hindi ito magiging accurate no? yan tapos since I'm doing parallelogram technique no? eh, ba baka hindi nyo masyadong ma-imagine siya ngayon no? kasi masyadong malaki yung scale tapos hindi isolated yung objects natin. So baka malito kayo kung bakit uh, ito yung mga minimeasure ko. No? Pero basically what I'm doing is parallelogram method lang talaga. So ito, open ko to. And it should be the same distance. Uh, to and So, if I connect this one and this one, so this one and this one. So effectively, I've created a parallel line. No? this line na to, This is parallel to this line, and this line is parallel to this line. Okay, <laughs> makes sense for yung ginawa ko. Ah, uh, uh, Try natin isolate to isolate Piko mas kung ang isolate ko dito. Hello everyone, uh, Future Stan here. So um after this portion I actually went on and said that uh, uh what I did was incorrect no but uh actually um tama naman pala yung nagawako so it wasn't uh, the parallelogram method per se no, so yung ginawako actually yung rectangle method. So uh, I, I can show it to you here. So what I did was um uh, so I I've recreated this so Ginawa ko mas malapit yung A and B para mas ma-imagine nyo. So, uh, if you can notice, ito medyo malayo si A. Tapos marami tayong mga lines in between. No? So, it gets a little bit confusing kung bakit nag-work yung method na ginawa ko. Okay? So, what I actually did was, di ba ito yung ano natin? This is the line, ito. And this is this line, right here. And yun yung gusto natin i-recreate dito. Gusto natin gumawa ng parallel line. Right about there. Okay? So, Uh, the way the rectangle method works is so if you look at the rectangle no? so let's just uh, place a rectangle right here so pag tinignan kasi natin ng rectangle it has right angles all all, all around tapos uh, what we can notice is yung um, yung uh, diagonals nila is actually equal no equal yung length ng diagonals and that's exactly what happens here no because if you look at it Diba, if we look from here to here, this is our right angle. Tapos, ang gusto natin i-create is this one. Diba, ito, eto actually ang i-recreate This one, gusto natin siyang i-recreate dito. Tama? And, itong mabubuo natin na ganyan, this green uh, box right here, is actually a rectangle. No? Okay? So, hopefully, you, you can see it clear. No? Parang ganyan. So, it's actually a rectangle. So that's why yung kanin method na kakagamit ko lang kanina although sa live session sinabi ko na parang may mali ata akong ginawa. Actually tama tama naman pala yon yung ginawa ko. Hindi lang siya parallelogram method per se. Rectangle method yung ginamit ko. Okay? So anyway, since rectangle siya, then we can say na I can uh, take advantage of the equal diagonals no? So for example, ito na siya. So ito yung A. Ito yung uh, line na gusto natin i-transfer dito. And we take advantage na itong part na to, itong nasa uh, portion na to. So, if I can bring back, oops, sorry. If I can bring back those lines. So, no? let me, ah, yan, yan, Let me bring back those lines. So, if you can notice, rectangle siya, no? So, ito siya. Ito yung gusto natin i-recreate. Okay? So, um, if I take my compass, So where is my compass? Ito, this is Ah, uh, wait lang guys. Ano wala yung compass ko. Let me get my compass. Ito. So if you look at this compass, no. Ito siya. Tapos ang gagawin ko is I want to create a uh, arbitrary point para mabuo ko yung rectangle, then I can take something that looks like this, no? For example, something like that. Okay? So, ito et actually yung ginawa natin kanina. So, I'm just doing the upper side, no? Hindi ko na ipapakita yung bottom side. Pero, uh, kanina, pinakita naman natin yun. Okay? So, ito siya. This is uh, that portion right there. And if I connect this, this is actually uh, this diagonal right here. Okay? So, uh, I'll copy this. this length lipat ko siya dito Ganyan. tapos I'll mark off dito sa portion na to somewhere dito na okay tapos uh, after nyan uh, if I copy so I've, I've essentially Uh, nagawa ko na tong line na to, so I'll use a different color para mas makita natin. Nagawa ko na tong line na to, then I've located kung nasaan tong location ng second diagonal ko. Okay? So kailangan ko na lang is copy distance na to. If I copy this distance, lipat ko to dito, then I can find this uh, specific uh, corner right here. Okay? So gagawin natin is uh, i shorten natin yung compass length, something like that lipat natin siya dito. Then copy it right there. And ito yung ginawa natin kanina no. Tapos uh, medyo nag back uh, nag backtrack ako sabi ko mm, parang may mali. So may may counting mali lang doon sa ano. No nung nag ano uh dun, nung nag ano tayo uh, live session, medyo na napaisip din ako no pero actually tama naman pala yung ginawa ko. Okay, so if I remove the compass, you can see it right there. Then if I connect it, then essentially, nagawa ko na tong parallel ano no? Ato, tong line na to, is parallel to this line, and probably show you it in another color no. Ito siya. This is the line that is parallel. So nabuo ko na siya. Tapos para magawa na yung ano, yung final na um, final na externally tangent line, Kukunin ko lang tong dalawang to. Which is yun yung gagawin natin dito. Sa part na to. So, once na mayroon na final answer, it should look something like that. So, ito na yung, itong line na to. Right there. Yan yung parang final answer natin. No? External tangent. And obviously, you have to do it on the other side. Okay? So, yun lang. Uh, just a bit of clarification. No? Kasi baka, uh, may mga ilan sa inyo na gusto gamitin tong method na to kasi uh, di hamak mas ma parang feel ko mas madali method na to no as opposed to yung gagawa tayo ng perpendicular method which will uh, I'll, I'll cut off the ano no yung video from the live session tapos ikakat ko na lang diretso sa uh, perpendicular method na so yun okay So uh for those na umalis na no and those who were not able to join us. Ito na yung uh, solution sa ano na nato no. Ito i-append natin sa recording. So ang gagawin lang natin is um this is uh yung na-create natin na line na to, ito. And this line right here is already perpendicular no. Tama? Because uh think ko mas makikita natin siya dito. Parang ganun yung nangyari. If this is your radius, ito, tapos ito yung tangent line, they will always create a right angle with each other. No? Okay? So with that said, dapat ito, this is the tangent line. Ito, this is the ta our tangent line. No? And this is our radius. Therefore, ito is a perpendicular line. Now, if I try to isolate it, no? so I isolate ko dito. And so ko yung proportions para mas obvious. So kung wari, ito yung A, ito si B. Tapos nag ako ng ganyan. And, and, ganyan natin. kung wari, ganyan. So yan, mas, medyo mas obvious yan. No? So ito, right angle to. And gusto ko mag-create ng same angle dito. Tapos yun, pwede kong gawin is, pwede kong kopya itong angle na to. Lipat ko na lang uh, dito, no? Ah, sorry. Pwede kong i-create yung angle na to. Tapos, na ah, sorry, ito pala. Itong angle na to, which is a right angle, lipat ko siya dito. Para ma-create parallel line na to. Tama? So, to do that, then uh, gagawala ko ako ng perpendicular line that moves uh, that is perpendicular to this line and passing through point A. Okay? So easiest way to do that is yano na lang extend na lang to. Gawa nung parang pseudo sudo endpoints. Tapos yung gagawa tayo ng ganyan. Tapos i-project natin siya na pala Tama? And therefore, since rectangle to, na mag -create natin, parang ganito yung mag-create natin. No? Right angle, right angle. Tapos right angle dito. to. Tama? So, uh, that said, pwede natin siyang i-apply dito. No? So, ito, this is already our line and medyo uh, may konting inaccuracy ba to. Let me adjust the shape. No? Ay, hindi, hindi ko na ma-adjust pala. Anyway, ito siya. Gawin na lang natin is to create a Uh, perpendicular line to this line right here. Ito. so atong line na to. Gawatan perpendicular line passing through this A. Okay. So to do that, let me, okay, I extend lang natin to. Gawata yung ano using our compass. Point. Gawata ng ano, uh, arbitrary endpoints no. mga sudo endpoints natin. Ito, ito. Tapos, kunin natin yung perpendicular bisector to get the perpendicular line. We can do this. And di na kailangan yung baba, no? Kasi meron naman tayong uh, itong point A. So we just need one additional point. Okay? So, now that we have that, pwede nang i- Move lang natin. Perpendicular. Hop. Ah, oh, medyo may mali. Hmm, medyo na ako si. Wait. Oh. So abang malaki kasi yung error, no? So, yan. Tapos, what I can do is pwede ko nang i-connect itong dalawa. Yan. So, this line right here should be perpendicular to this line already right here, no? Kasi right angle to. And this also a right angle to. No? Okay? <coughs> So, now that I have that, pwede nang i-connect to, no? And this is the rectangle I, I was talking about. So, kaya siya equal. Kasi, di ba, in-establish natin na ito, radius of A. Ito, radius of A din to, di ba? Tama? Kasi we moved uh, yung radius ng B by uh, this amount, which is radius of A. Tama na, oh, nag-agree ba kayo? Kasi ito, essentially ito is RB minus RA. Itong radius na ito, itong maliit na circle na ginawa natin. Okay? So, meron tayong ganyan. Then we can just do it again on the other side. no So, if we do the other side, ito medyo isa shortcut ko na lang. No? Kasi pares lang naman yung methodology na gagamitin. Extend Sige, hindi ko isa shortcut. Oop. Pakita natin. So, ito. Ayan, ito yung medyo ano. Kasi, nag-overlap na yung points. Yan. And, going ko na lang both side, no? Kasi, medyo off na tong ano natin. Tong point A. So, minyan, Kasi nag-work kasi ako sa zoomed out. So, kaya hindi na siya masyadong ano, no, accurate. <clears throat> then, I got my compass. So and that should be yeah. No compass tool, pare naman sayo. Si so okay, So this is also right angled here, and that's a right angle. So if I connect this point right here and this point right here. This should also be right angle. Tama? So, ito yung parang rectangle na na-create ko. Although, you might argue na mukhang hindi siya right angle kasi, yung nga, nag-zoom out kasi ako nung ginawa ko to, kaya medyo may inaccuracies, no? Pero, if you're doing this, uh, dapat uh, sakto yung point of tangency na to. So, you already found this point of tangency right here. Meron din tayong point of tangency right here. Therefore, ito na yung magiging final answer natin, no? We can do a couple uh, of lines, like this one, and this one, this one, and this one. That will be my uh, final answer that is uh, two externally tangent lines uh, to two arcs. So, so, externally tangent lines to two given arcs. Okay ba? Uh, malinaw ba? Since konti na lang kayo dito. Carl, Nika, and Ramiel. May comments pa kayo? Na, Nagigets nyo naman, no? So again, uh, yung, yung steps na medyo confusing kasi, no? Kasi um, lalo na pag if you're doing this without notes, no? Parang medyo mahirap talaga tandaan yung yung step-by-step -step procedure. Pero ako, ang suggestion ko is always imagine yung parang simplification niya. So kaya ganito yung steps na ginawa natin kasi parang ang ginawa natin kinolaps natin si point as ah, si circle A such that magiging point isang point na lang siya. And when it became a point and we collapsed uh, B by the same amount. So parang point and a circle na siya which is the same scenario as this one. Uh, an arc or circle and a point. So and easy na yun. Tapos dito din same same yung ano natin no. Instead of treating it as two uh, two arcs. Ang ginawa natin, hinanap natin itong point na to. And this point right here, parang pwede natin i-treat siya as if point and, point and an arc or circle lang siya instead of two arcs. Okay? So, ito point, ito arc, similar lang dito. Okay? So, ang challenge lang was to find the, this particular point. And yung pag-find natin ng point, ito, in-explain ko naman kanina, no? which is just, you connect the lines, take a perpendicular this is perpendicular okay perpendicular line tapos connect nyo lang yung point na to with this opposite end right here kasi itong point naman do sa opposite point na to then you can find this medium point pero ito this is not the tangent line pa no? this is just to find this particular point and then once we found the point we can treat it as if ganito lang siya arc na point okay uh I think that's the last lesson. No? Meron pa ba? Ay, smooth curves pa pala. So, if, again, Carl, Nika, and Ramiel, if you, if you want to ano, uh, exit the meeting, okay lang. Pero itutuloy ko na lang yung lesson no? while I'm still here. No? Okay? So, mag-extend lang ako konti para matapos ko lang to. Okay. So, next is Ito, this is, I don't know, uh, line internally, okay, so internal and external. Ito naman, uh, we want to create an externally tangent arc that uh, passes uh, through. Wait, ah, Externally tangent arc with radius equal to uh, r. Which is, uh, madali lang to no? So, if we connect uh, this line, tapos gusto lang natin ipapass through siya sorry. So, this time, ang kailangan lang is, kailangan daw na itong externally tangent arc natin. So, when we say externally tangent arc, parang if this is your arc, externally tangent arc is, paganyan uh, siya na. If it's an internally tangent arc, then it's a Okay? So, again, externally is. Ganyan? internally tangent. Okay. So, when we talk about arcs Okay? So, ito externally tangent arcs, <clears throat> we want to create something that looks like this now. So, to do that, we uh, co connect lang natin actually two lines. Eto. We connect the two lines. And we really just extend it. And we are given the length of the arc that we need now. So let me take my compass. So if I take this uh, length right here, long r in radius and copy that length, so to Then this na yung center ng arco. So what I can do is I'll just take my compass, put it here, so center, then just draw the arc. And to illustrate, I'll just copy this and then change it to another color. Uh, final answer is also white, and let's just give it a bit of thickness Okay. Tapos, ganyan siya. Okay. And if I remove my compass, kasi I can probably erase some of this portion. Kasi so, siguro nga ganyan dyan lang. Kasi arc lang naman hinihingi. Hindi naman buong circle. So this is now an externally tangent arc. No? Okay. Madali lang. Tapos internally tangent arc. uh that uh that has two radius no Ah, so gusto nila na dalawa yung can create natin internally tangent arc dito with radius uh r1 ito ah, with radius r1 cha, kasi ito radius r2 pagan so again internally tangent looks something like this no okay so how do we do this um ha, kailangan natin hanapin kasi yung center ng arcs na yun. No? So, if I connect it uh, this way, two. So, kung ang externally tangent arc, dinagdag natin yung radius palabas. Si so internally, ang gagawin lang natin i babawas natin yung radius tapos paloob siya. And you can have barang sort of negative distances, no? if you can call it that. kasi parang lalagpas siya sa center. Okay? So for example ito. Uh i let's start with R2 first. So itong si R2, you take your compass. Okay. Tapos litan natin siya. Yan. Ito yung distance na ibabawas natin from the ano no. So parang ganyan. Okay? So yung line natin na-create, i-intersect lang natin. So, ito. So, this should be where, and I'll just call it C2, no? This is where the center of C2 should be, yung arc 2, okay? Now, if I were to create the, the arc 2, ipat ka lang siya dito. Yan si Arcto. No? Finalize natin to. Gawin natin siyang white kasi it's a final answer. Like so, so ito siya. Wait. Final answer na talaga. And similar sa ginawa natin kanina, mm, hindi natin actually kailangan na ano, no, buo. So if arc lang to, I can just do siguro ganyan. Okay, so that's uh, my arc 2. Tapos ngayon, gawin naman natin si arc 1. So similar steps, we just connect. Tapos again, since internally tangent to, parang ibabawas lang natin yung radius ni arc 2. let's check sir 2 is ah, arc 1 name sorry arc 1 is this distance okay tapos bawas natin siya so what well, actually the last one parang pa sakto sya no, na equal ata sa diameter. Hindi, slightly smaller than the diameter. Okay, so mukhang kailangan i-extend natin tong isang. Isa natin Para mag-meet siya. Okay. And we can mark it number dyan. Tapos pwede natin gamitin yung compass ulit. ni natin sa kabilang side. To create the uh, internally tangent. Okay. Ito so kailangan natin i-produce naman to. So it's a larger arc. So let's uh, do this. tapos um, change natin color again to final answer which is white Okay. And tago natin compass. Similar kanina, pwedeng hindi yung buong circle, no. Hanggang ano lang tayo. So, we have two arcs now. Internally tangent arcs. So, this is uh, externally tangent. This is internally tangent. So, again, externally tangent. Parang idadagdag natin yung radius palabas. Internally tangent is ibabawas natin tapos paloob yung movement natin. Okay? So, para matulungan kayo, you can probably... This is R two. So i from here R one. Okay. Okay. Na <coughs> last na tato. Last na yung smooth curve. Ito, medyo mahirap tong ano, I'll uh, probably do a separate video na lang para dito, no? Itong smooth curve, uh, the way we do smooth curves is, ano, no? Uh, ang smooth curve kasi kailangan lang i-follow nyo yung path, no? So, parang ganito siya. If I were to freehand this, parang ganyan. That's how I do smooth curves, no? So, ang kailangan lang natin dito sa smooth curve is that dapat mahanap natin itong mga centers na to parang ganyan. To complete the smooth curve. Okay? So to do that, we just take a compass. Uh, kunin ko muna compass, no. Kunin na natin 'yung compass. Then we set it to the same size as the uh, first na marker, no. So ito ito 'yung starting point natin. Kailangan siya kasi siya 'yung mag-establish ng first na ano natin. Um angular bisector. So, ang gagawin natin is uh, we do angular bisector. Ah uh, we we copy this. Distance this right here, so nandito na siya. Tapos uh, we can do it in, in in two ways, no? Either gawa tayo ng perpendicular line dito. Gawa tayo ng perpendicular line din dito. And kung saan siya tumama, yan yung ano natin na uh, center ng arc na uh, center nung arc na i-draw natin to produce the smooth curve dito sa portion na to okay so um you can do that pero medyo matrabaho kasi yung perpendicular lines no what we can actually do is instead of perpendicular lines uh create na lang tayo ng angular bisector because in in most cases mas madali talaga gumawa ng angular bisector kaysa uh, perpendicular lines no? So, pwedeng ang gawin na lang natin is create uh, an angular bisector tapos uh, isang perpendicular line lang yung i-create. So, that can that can work no? as well. Pero if you don't want to do angular bisectors, uh, then you can do two perpendicular lines na lang. And sometimes, uh, some people like to do the perpendicular lines because um, nare-recycle kasi siya eh uh, actually kasi di ba for example if i do a perpendicular line here pwede kong i-diretso siya dito and uh, this same perpendicular line pwede kong gamitin uh, para dito naman sa next so pwede siya no uh, we can do perpendicular lines dito ah uh, pero dito pagdating na dito wala na tayong other kasi hindi naman natin alam. hindi uh, pwede natin kopya pala to Tapos, So yun. Um, you can do perpendicular lines or you can do angular bisector. So let's do ano bang gusto method? Uh, sige, one method gawin natin perpendicular line, the other method um, perpendicular uh, angular bisector. Okay? So this method first, first muna na copy na natin. Gawa tayo ng perpendicular line. Oops. Uh, so The way we do it is, and by now, if you na kayong mga sariling uh, techniques, no, uh, so you can use whatever technique you is you feel is comfortable. Ako, I just like to create mga tong sudo endpoints, no, to, that's from there, gawa ko ng perpendicular bisectors. So I can do, that yeah create okay, this one, lipat yung kompas sa kabilang side create okay, another one then I can connect ito okay now I can do the same so kompas lipat pula ko dito then create perpendicular lines again. Sa parang ganito. Sudo Endpoints points again. Ipat yung compass on one side. Ipis natin yung, yung length niya. Drawing tayo yung ganyan. We put the compass again on the other side. Strike an arc. Okay? Hide the compass. Then we can draw a line no? from here to here. Where it intersects, yan yung location ng uh, arc use na natin pang uh, center ng arc na hitu drawing natin for the smooth curve. Okay? So the good thing about this is since meron na tayong line dito, actually itong line na to, pwede natin extend lang siya, no? And by extending the line, ito na rin yung ah uh, kumbaga pwede natin gamitin on this other side naman. Okay? So <clears throat> ito siya. So let's first draw the ano no. So uh, some people like to do the drawing muna nila lahat ng necessary lines tapos tsaka yung smooth curve no merong iba na pag nakreate na to drawing drawing na sila ng smooth curve let's do that so from here pwede tayo mag draw ng smooth curve to medyo off yung yung ano natin dimensions just ko lang something like that okay ito ito obviously sa inyo i ano no, pero for this case if i freehand ko na lang para mas mabilis no final answer to we'll do white Parang Pero obviously, kayo, gagawin kayo ng comp using your compass, no? Ito, parang ganyan. So, that's my first curve. So, from here, magsistart ulit ako pa ganyan. So, let's do the uh, angular bisector method. So, what you can do is, so I like doing angular bisectors, no? Kasi, para sa akin, mabilis siya. So if I do this, okay. same compass length. hindi ko na babaguhin lipat ko lang siya ng ganyan lipat ko yung compass on the other side tapos okay. i can create line from here to here Okay, and this will also be where my ano, no, center lies. Sa next ko na curve na produce. So just to prove, now that this is the same point, but actually natin ipakita. So if I do this, yung same method na ginamit ng ganina, ba? From here, copy natin to the other side. Okay? So dapat ng dito siya. Tapos gagawa tayo ng perpendicular line dito. let's just do perpendicular line and I'll do a shortcut. No? Parang ah, nakay let's do it. Ito, si ka lang, ah, pero ah, uh, obviously, you need to do the exact, the, ano, no, geometric construction method. Pero if I do, ganyan, it will also pass through, ah, uh, ano, if I do, ganyan, perpendicular. Nagpapasok pa rin siya doon sa same center na na-produce natin through the angular bisector. Okay, so now that we have that, pwede na, i pasok natin dito. tapos ito drawing niya na yung uh, comp, uh, yung yung smooth curve na to ito freehand ko na lang ulit parang kanya okay if I remove my compass it just looks something like that no? see ayusin ko So it's para mas smooth. Sige, I did my best. So, Yan na yung anak ko. Finihan ko lang kasi. But well, anyway, pero sa case na naman, i eh, mas mas smoother dapat yung itsura ng curve na ipoproduce yung, kasi compass yung gagamitin nyo. Okay? So, uh, I think we can end there muna. Ito, this is uh, medyo ano to no parang uh, problem level na kasi to itong given radius drawn arc externally tangent to A and internally tangent to B so what we want to do here is para mangyayari diyan is inter externally tangent siya sa A so something like ganyan siya pero internally tangent to B siya so ganyan so something like that yung solution parang ganito um, if I were to estimate parang ganyan or pwede rin on the other side Uh, pagkanya. Yan yung solution natin. Pero um, medyo complicated yung ano. It will take a longer amount of time at medyo mahaba na yung extend natin. So I can probably do a separate video dito. Or ihanapin ko na lang yung old video ko tapos i-timestamp ko kung ano yung papanoorin nyo. Ganun na lang. Okay lang ba yon? Carl, Nika, Ramiel. Okay. Okay, thank you for the feedback. ah uh, I think we can end here no. So thank you uh, for staying guys. Ah uh, tapos uh, for those na umalis na maaga, uh, hopefully makatulong tong ano no additional video na to para sa para ma yung ano natin. Yung Jomcon uh, 2 to 4 which is due on Monday pala by the way. Okay? Hello everyone, future stan again here. So actually na-record ko na tong video na to no. Kaso or na nagawa ko na to kaso hindi ko pala napindot yung record button so ito ulitin ko na naman part 2 okay so dito actually nag end tayo sa ano no doon sa synchronous session natin earlier today dito tayo nag end sabi ko this is a problem that is um, um a bit difficult no so kaya kailangan talaga na i-separate session ko siya Okay, so uh, this is uh, a case wherein kailangan natin mag-draw ng externally tangent to circle A tapos internally tangent to circle B. So what that looks like is para siyang ganito. So externally tangent, so ganyan. Pero at the same time, internally tangent sa sa B. So it could look like that, no? Or pwede rin sa kabilang side. Pwede rin dito siya, no? If you look at this side, pwede ganyan. Externally tangent siya dito pero internally tangent dito. Okay? So, that is what we expect from this problem. No? Ganito dapat yung final solution natin. Okay? So, to begin, para ma natin siya, we need to uh, actually understand the concept of uh, loci and locuses. No? Locus and loci. So, loci is the plural of locus. No? So, locus is just uh, a set or collection of points uh, that satisfies a, a certain condition. No? Okay? So um parang sinasabi dito ito yung posibleng location so that's why locus or loci, location ng um ng point or pading line it doesn't matter no kung ano yung hinahanap nyo basta siya yung um parang location kung saan madedetermine determine natin yung whatever uh, condition that we are trying to achieve no So in this case actually kung titingnan natin kailangan actually natin mag-produce ng two locus dito so We have uh, the first condition is dapat externally tangent to circle A So, we can call this as locus 1. Tapos yung second condition natin, and I'll use different color, no? This is dapat daw internally tangent siya to, lo to circle B, which is now our uh, locus number 2. So, later makikita nyo kung bakit importante ito, no? Okay? So, uh, let's first uh, uh, determine this locus 1, no? Okay? So, dapat, ang sabi daw, kailangan daw siya na uh, we need to draw an externally tangent circle a. So, let's just say na meron tayong uh, line, no? Kung ganyan. So, eh, normally, if we want to create a externally tangent uh, externally tangent uh, circle or arc to a given arc or circle, kailangan natin ng point of tangency, no? So, let's just say, eto siya. And this is the point of tangency. So, kung ganyan, it's very fairly simple no extend lang natin to so what we do is extend lang natin to Paganyan. by the amount equal to the radius of the arc that we are to create Tama? so if it, if this is the case then pwedeng ang gawin natin is uh, if I take my compass no Oop. take my compass kunin ko yung radius r so this is the radius r okay So, Something like that. That's radius R. Then, pwede kong idagdag lang siya dito. Dama, no? So, kung given yung point of tangency, pwede idagdag ko lang diyan. Tapos, dito na yung magiging center ko. And, if I move my compass here, then that should be well and good, no? This is my um, my arc that is externally tangent to circle A. Pero, hindi given tong um, tong point of tangency na to no so i could have very well have something like kunwari nandito yung point of tangency kunwari ganyan siya then if that's the case uh, dapat nandito yung ano ko center ng arc na yon nandiyan tama tapos i could do that for any possible location no? so for example kung nandito siya then dapat nandito siya so if i did all the combinations no kunwari gagawin ko lahat ng mga possible na yan. Actually, magpo-form ako ng ah, parang path ng lahat ng center points na to. Parang ganyan. That is what we call as a locus. So yun yung sinasabi ko kanina na locus. This is a locus. Okay? So, let's try to produce this locus, no. So, ang sabi daw kailangan daw natin ng externally tangent na path, okay? So, if it's an externally tangent path, then dapat uh, it should be wait lang. Asa, anong layer to? Oop. Medyo nalito ako klasa. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Ay, sa layer. Okay. Burayin ko lang ha. Okay. So, if I want to create that path actually, yung kailangan ko lang gawin is uh, I add uh, r to RA. So, if I get something like, kunwari ito, this is uh, RA, no? This is RA. And I add the distance R. So, this is just an arbitrary line. No? In fact, pwede mo nga gawin dito siya. Kung gusto mo mas malinis, no? Pwede mo dito siya gawin. So, this is uh, R. And, ito yung R natin, no? nya somewhere dyan CR ito hanggang up oh. hanggang dyan this is where are lies okay <coughs> so ito from here I take a lipat ko tong ano compass ko Lagay ko dito sa center ng A. Tapos, gagawa ko ng circle or arc that has uh, the radius R plus R sa, sub A. Okay? So, what it does is, makakapag-produce ako ng circle na to. Okay? So, if I uh, change this, so, copy ko lang siya. May na yellow and something small of no? 3. Harganya. Hop. Let's do yellow. Okay. <coughs> Dapat makapag produce ako nang ganito no. Okay? So this is uh my first locus no. So uh, let's label this as locus number 1. Okay? So, any point along this locus will satisfy this first condition that it should be tangent, externally tangent to circle A. Okay? Ay, nagalaw ko pala. Uh, wait. Pwede ko. Ito yung first condition. No? This is locus 1. Tapos, ngayon naman, gawin natin itong internally tangent condition naman. This is locus 2. So, uh, we, we do the same uh, methodology ulit, no? Yung ginawa natin for this uh, locus 1. So, imagine natin. So, what if, ano ba mangyayari if uh, meron tayong um, internally tangent line? Di ba pag pag externally tangent, we add the radius of the arc outwards pero pag internally tangent ibabawas natin and we're moving inwards tama so if uh, let's just say ito no? meron tayong ganyan tapos assume lang ulit tayo na given ang point of tangency no? which is kunwari lang ito yung point of tangency so if we were to create the internally tangent line then ang kailangan lang natin is mag-move inwards tayo by the amount radius r tama I okay, take my compass. And uh I get radius r again. This is radius r no. Tapos itong radius r na to I'm moving inwards, no? so from this point of tangency move inwards tayo. So you'll end up with this location right here. So nandito siya. So if this were given your point of tangency, what I'll actually just do is, lipat ko lang dito, and that will be my internally tangent arc. Tama? Pero again, hindi given tong uh, point of tangency na to. So, I could have multiple locations. No? So, if I imagine it, uh, pwedeng, kunwari, if I do a point of tangency right here, so, mangyari is, may ganyan, parang, I'll have to create a, ano no, parang ganyan. Tapos, ulitin ko yung process. Uh, move ako ng R distance away. Something like that. Tapos, dapat nandito. Dito yung uh, center ko. And if I move my compass, ito na yung internally tangent na arc ko. Eto, this one. Will be my internally tangent arc. So, parang ganun din, no? So, yung ginawa natin kanina, if I do, if I try to do all the possible na point of tangencies, then I can begin to uh, plot a path, no? So, ito. So, I can do something like ganito. So, ito yung path na makukuha ko. Parang ganyan. So, it's actually a, an arc or a circle, no? Parang ganyan. And this is my locus 2. Okay? So, similar sa nangyari kanina, no? So, let's try to find this locus 2. Ganyan. So, 'di diba, ang ginawa natin kanina is naggawa tayo ng circle around uh, point A that is has a radius r a plus r so dito naman instead of doing that 'di ba move backwards tayo eh so ito actually if you look at this this is actually uh, radius r itong buong to radius r but this is radius r sub b therefore itong um itong from this center b to this uh edge right here or endpoint right here this is actually r minus rb and we'll use that r minus rb to generate our locus number two okay so if i move my compass like this center Tapos, uh, we use the radius r minus rb like so this now becomes our locus number two and let me uh no no change lang yung color. Para mas makita natin. Like so. Uh, gawin natin green. Okay? So makikita natin na ito yung locus number 2. Let's label our points. Our label our locus, no. So this is locus number 2 okay so now that we have locus number 2 pa natin masolve, no kasi kunwari if we have locus 1 yan this is locus 1 and this satisfies condition number 1 Tapos eto, locus 2 it satisfies condition number 2 so locus 1 locus 2 so if we want uh, if we want to find a point that satisfies both conditions then you get the intersection point Dama? because this intersection point uh, satisfies both uh, locus 1 and locus 2 makes sense no Dama? so therefore in this particular case itong sa yellow locus natin locus 1 which is satisfies externally tangent to circle a and this green locus right here locus 2 which satisfies internally tangent to circle b so if we want to find the center of the arc that produces uh, both these conditions, then therefore, hanapin natin intersection point. And we actually have two intersection points. No? So if you look at this, this is this intersection point and this intersection point. Tama? Ito at ito. And ito yung sinasabi ko kanina no, nung ina-imagine pa lang natin yung magiging solution niya. Di ba sabi ko, possibly ang solution is something like that or something, oh sorry. Ah, tama. Something like that or something like this. Tama? So kaya dalawa yung points din na nakuha natin kasi it, uh, it reflects those possible those two possibilities no okay so meron tayong center gawin na lang natin is we take the radius r ito yung radius r natin tama tapos lagay natin siya diyan and you notice if ilalagay natin siya sa center and just sa likod no kasi may konting inaccuracy tayo so you'll notice na ito siya it satisfies both ano no external tangency and internal tangency okay tapos pag nilipatin natin dito sa kabila it should also uh, satisfy that no and adjust ko lang konti kasi may konting inaccuracies no mas maganda yung una kong ginawa nung <laughs> yung hindi na record no kasi mas mas accurate siya so parang ganyan so anyway uh, sayang yun anyway uh, pwede ko nang gamitin to um dito sa ano no eh when we are drawing the final answer ang pwede actually nating gawin is um wait lang ha Kasi kailangan natin i-label actually yung points of tangency no so before we uh, finalize the arcs kailangan muna natin i-connect muna yung ano no So if we connect this one and this one ano pwede actually ito lang gamitin ko. Let's do teal. If I connect this one and this one, this will give me the point of tangency for uh, if I choose the arc that is oriented this way. Tapos if I connect this one and this one, this will give me the point of tangency. So ito yung mga point of tangencies for the two um, parang two available solutions. No? Yan. Tapos, pag connect ko naman to with this one, B, this is the point of tangency for the internal tangency to uh, circle B. And lastly, connect ko to, this is the point of tangency for the other solution naman. Okay? So, uh, finalize na natin. So, let's do uh, compass natin. Lagay natin sya dyan. And this has a radius R. Medyo may konting error lang adjust ko lang konti no para ano, yan tapos yan and let's do final answer na to so I can do uh, thick line na so let's do white line and yan tapos uh, gawin din natin sa kabilang side so for the solution 2 So this is the solution to ganyan. Tapos uh, nag adjust ko lang ko na no? kasi may konting inaccuracies tayo. Pero okay lang. Pagka kayo gumawa, feel ko mas accurate yung gawa nyo, no. Pero yung gawa ko talaga kanina pag nakita nyo, accurate yun eh. <laughs> anyway. eh, uh, ito, no use crying over spilled milk, no. Ito, uh, baguhin natin gawin natin white din para final answer siya final answer yan yeah. okay so let's hide my compass what so actually final answer and medyo magulo siya no so what I'll do is kasi medyo malaki kasi to no um since arc lang naman ng tinatanong pwedeng I can just do this no instead instead of a whole circle gawin natin is uh, arc lang. Pwede yung ganyan lang. So, in your case, pagka dinrawing nyo, hindi, hindi kailangan na buuin nyo. No? In fact, pwede dito lang kayo mag-start tapos stop kayo uh, dito. Pwede naman yon So, I'll just do kahit hanggang dyan. Tapos dito, buray ko na rin to. So, yan. So, yan. Yan yung magiging final answer ko. Tapos, if I... Um, <coughs> try kong iyan no. I-dim out yung uh, mga construction lines ko para mas ma-imagine nyo. If so, I dim the out, whoop, saan ko ba nakalagay ito? Saan so, i-dim out ito? Ayan. Hop, hanggang, hop. Wait lang, class ha. Ito hanggang dito. Let's group that. Ayan. So, kung i-dim out ko para lang mas ma-imagine yun, no? Know, ganito dapat siya. Ito yung construction lines natin. Tapos, ito yung final answer lang. Itong arc na to. Arc na to. And, uh, probably, final answer din yung centers, no? Kailangan mo yun. Kailangan nyo ipakita kasi ito, eh. So, yan. So, ito yung solution 1. So, you can label this as solution 1. And, pwede rin ito solution 2. Tapos, uh, you can as, as well uh, indicate na nasaan yung points of tangency. So, just uh, ganyan. Okay? So, hopefully, nalinawan kayo kung paano i-solve to kasi um, this is a bit challenging, no? Medyo parang uh, problem level na to siya. Although, uh, here in ES1, uh, posible mas mahirap pa yung magiging ano natin no uh, yung MRs natin so expect nyo na lang so uh, MRs will be most likely a combination of all the techniques na natutunan dito no so you'll have to do several exercises or practices para lang masanay talaga kayo okay so um i think i can add the video here tapos uh, if you have any questions Uh, always available naman kami ni Andrew. No? So, just ask us para ma masagot namin yung mga tanong nyo. And with that, uh, I'll end the video and thank you for taking the time to listen to this uh, video and hoping to see you next time, uh, Thursday next week. Okay? Bye guys.